pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakil, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, amen. At maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa inyo po mga minamahal ng kapatiran, hallelujah, sa pangasiwa po, amen, ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, ating pong beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong minamahal ng mga bisita, amen, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ngayon po, mga minamahal, ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, mga minamahal. Amen. At ngayon po ay ating pong Holy Supper. Amen. Pinagpala po tayong lubos, mga minamahal. Amen. Muli nating aalalahanin ang dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, ang kanyang dakilang pagpapakasakit, mga minamahal. Amen. Aalalahanin natin kung paanong ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nang siya nagkatawang tao, mga minamahal. Amen. Siya nagkatawang tao, siya'y Diyos, amen, bumaba sa lupa, nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay, amen, upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang gan. Tayong lahat, mahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos bilang pasasalamat, amen, sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin, sapagkat hindi po natin kayang bayaran, mga minamahal. Ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Amen? Ang tanging ating magagawa, mga minamahal, ang patuloy siyang pasalamatan, amen, sa pamamagitan ng pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri. Kung tayo po ay may mga karamdaman, amen, tayo po ay may mga problema, amen, dumaranas ng matinding pagsubok, mga minamahal, amen, wala tayong kapayapaan, gulong-gulo yung ating puso't isipan, mga minamahal, amen, ang sabi ng ating dakilang Diyos, purihin natin siya, amen. Hanapin muna natin ang kalooban, unahin muna natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, paluguran po muna natin ang ating dakilang Diyos, amen. Ang pagpupuri, ito po ay kalugod-lugod sa ating pong pinakamalapeng Diyos. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa langit, ang mga anak ng Diyos doon hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamalapeng Diyos. Amen. Kung saan nagpapupuri, mga minamahal, amen. Kung saan may pagpupuri, nananahan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit kung kasama natin lagi ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng bagay, posible. Amen. Lahat ng bagay ating magagawa, walang imposible sa ating pong pinakamamahal Diyos. Amen. Kahit yung mga puno, mga minamahal, pansinin po natin ang mga puno. Amen. Ang mga puno, kapag sila po ay nagpupuri, amen, sa pamamagitan ng malakas na hangin, sila po ay sumasayaw. Amen. Sumasayaw. Amen. Sa kanilang pagsayaw, sa kanilang pagpupuri, nauhulog yung mga tuyong dahon, maging yung mga tuyong sanga. Amen. Tulad ng isang Kristiyano, amen, kapag ang Kristiyano nagpupuri, sumasayaw, umiindak, tumatalon, sumisigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, matutulad siya doon sa puno na nalalaglag yung mga punong kahoy, yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, amen. Yung mga tuyong sanga, yan po yung mga problema natin, yung mga suliranin natin, yung mga karamdaman natin, matutulad doon sa mga nahuhulog, mga minamahal. Amen? Kaya tayo magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen? Ating itaas ang mga kamay, dalawang kamay itaas, mga minamahal. Amen? At ipikit po natin ang ating mga mata. At sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Magkaisa po tayo, mga minamahal. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, Malapinoon. Hallelujah. Sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin, sa araw na ito, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito at marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan o Malapinoon na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, Malapinoon, maging sa aming mga kahinaan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain, O Malapinoon, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved assist, sa mga beloved song leader, sa aming mga minamahal na mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong kapangyarihan, pag-ibig sa kanilang buhay, Malapinoon. Samahan mo po sila, mag-isa mga mag-aasi sa patutuo, sa mga kukuha ng magpapatutuo, Malapinoon, mag-isa mga papuring awitin, O Malapinoon, iaalay po ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved Silver Squad, beloved Adult Squad, beloved Youth and Singer Squad, and beloved Jesus, Finest Generation Choir. Kabagan mo po kami, Malapinoon. Kumilos ka sa aming kaligitnaan. Huwag nawang tignan, Malapinoon, ang aming mga pagkukulang. Bagkus ang aming mga puso na taus-puso, O Malapinoon, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Nagsisisi, O Malapinoon. Kumilos ka sa aming kaligitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo kaming lahat, Malapinoon, yung Santong Espiritu. At maging sa aming pagbibigay na may kasabong bahagit handog, Malapinoon, mahabag ka po sa amin. Buksan mo pong pangunaw kaisipan, lalong-lalo naman nag-aalinlangan sa pagbibigay, Malapinoon. Hipuin mo po ang kanilang puso. Tulungan mo po kaming makasunod sa iyong banal na kalooban, Malapinoon. At buksan mo rin po, Malapinoon, ang mga pangunawa kaisipan ng mata kapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, Malapinoon. Maging daluyan ng magpapala, hallelujah, ang pinagpalang mangaral sa araw nito. Patubayan mo po siya, samahan mo po, Malapinoon. Lakipan mo po ng kapangyarihan. Ikaw po maglagay ng mga salita na mamumutawi sa kanyang mga labi, Malapinoon. Hallelujah. At sa aming pong mga minamahal na mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kalas sasakyan, Malapinoon. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po ay darako sa ating pong pagpupuri at narito po ang ating pong beloved brother Jan Aquino upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Praise the Lord, God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God. Sa oras ng minamahal, tayo po muna yung mawiting sang malamanin na awitin, praise God. Bukod tayo magawitan na gusto siyang awitin sa ating pinakamalpas, praise God. Thank you, G. Sa umaga't pa kagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi saring sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan
Ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Okay, ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, kay sigla at ako'y maghanda ng awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo na kasama, tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Isa ang lusan, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang ako'y punong-punong tunay. Ulap pa rin at pag-umay naman, may umaga-pandating dahil si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang
Puno ng ulan. Ulap ay maging at ang gabi may umaga pa rin darating. Nagdaan si Kristo kapiling. Okay ganda ng umaga, saya ng buhay ko mismo. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw, nagkuha ng Panginoon. Okay ganda ng umaga, kung si Kristo nang kasama sa tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing sa kalim, puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadarama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nang iyong kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay may wala ng buhay. Ang mundo ko, kulang-kulang. Ulap pa rin at ang gabi may umaga pa darating. Si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay may wala ng buhay. Kulang-kulang ang ulan. Ulap pa rin ang gabi may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling. Yes, Lord, hallelujah. Okay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko gising. At ako'y maghahanda at aawit puri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw, nagkuha ng Panginoon. Okay ganda ng umaga, kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko. Galing sa kalimang puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadarama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko, kulang-kulang ng ulan. Ulap pa rin ang dilim at ang gabi may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling may wala hanggang buhay. Ang mundo ko, puno-puno ng ulan. Ulap pa rin ang dilim at ang gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling. Sa aking kahinaan ko palagod simang tulad. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang lagtaakban. Oh, yes,
dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo isang ang aking buhay, O Kristo Israel, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nawakas at ako'y iyong tinawas. Iiwanan ko sa hirap, uwi sa bayan para lang isunod-halihan mo. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, O palakasin mo, tunay sulat. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laking kapal. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam saan tungo. Si Pao ay lahat di kong ligaw. Diyos, ikaw na may totoo. Landas ko ay nasa katiwang, katinihan ang nilalakhan. Hirap ang bundok ay lahing isa, tila ba wala ng katapusan. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y dati pinaghihanda. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y pinagpuan. O Kristo, salamat sa iyong di ako iligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya panalo sa hirap. Pag-ibig niya laging namamalas sa buho ko.
Salamat sa iyong pagmamahal na si Kristo ang kinatagpuan. Lahat ng hirap, hirapan buhay ko'y dahil hinagyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I live for Jesus, they are good. I live for Jesus, oh come one day. That sweet Holy Spirit will lie you in. I live for Jesus, they are good. The Lord is it's better than love. The loving kindness, it's better than love. While you shall praise thee, that's will not bless thee. Loving kindness, it's better than love. I'll leave my hands up onto thy hands, Lord, hallelujah. I'll leave my hands up onto thy hands, while we shall praise thee, that's will bless thee. I'll leave my hands up onto thy hands. Oh Jesus, the joy of Jesus is everything to me. I will do as you commands me, and will salvos, hallelujah. He is the joy of Jesus, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do as you commands me, and will salvo. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll ask you to stay out as I walk alone. I'll ask you to stay out, forgive me some. Those storm clouds against God, over the heavenly realm. I'll just keep thirsting out. He will never be. And some people, I can count on to the very end. Those storm clouds against God, over the heavenly realm. I'll just keep thirsting out. He will never fail. Kay Kristo'y mahal sa
and bring your spirit within me. Create in me a clean heart, oh yeah. And bring your spirit within me. Lord, hallelujah. Oh, cast it away from thy presence so long. Make out the Holy Spirit from me. Restore and to be the joy of transformation. And bring your spirit within me. Santo Sotaman sa akin ay likhain. Lord, hallelujah. Binigyan mo ng bagong damdamin. Santo Sotaman sa akin ay likhain. Binigyan mo ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, kung kami kaalisin, ang Espiritu na magpapahayag sa akin. Hanggang lang na tulong ng iyong pagliligtas. Lord, hallelujah. Ibalik mo sa gawin mong dapat. Sa pusong dapat sa akin ay nilikha. Bigyan bukas ng bagong damdamin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa pusong dapat sa akin ay nilikha. Bigyan bukas ng bagong damdamin. Lord, hallelujah, puri ka, hallelujah. At sa iyong harapan, kung kami aalisin, ang Espiritu na magpapahayag sa akin. Hanggang lang na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko't gawin mong tapat. At sa iyong harapan, kung kami paalisin, Espiritu na magpapahayag sa akin. Hanggang lang na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko't gawin mong tapat. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with knowing with a life I want to be just like you. All the Lord has for me. I will behold thy face. Oh, I will just oh, I will pagpasta pagising ko sa pag-suti ang nais ko ay bago
glory to God. Hallelujah, hallelujah. Oh, how I love you. How I adore. My friend, my sunshine, my only Lord, my Creator, my Savior, and holiness, holiness will never be. Oh, how I love you, how I adore. My friend, my sunshine, my only Lord, my Creator, my Savior, and holiness, holiness will never be. Come fill my world, come fill my life. I'll take my hands, come on with me. Come fill my world, come fill my life. I'll take my hands, come on with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come hold me. Without breath we cannot feel, without grace we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot be. Yes, we cannot. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. There are some things I'm made of gold. There are some things that I can do. Oh, but I am sure. Oh, this one day, my God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, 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 it's real. It's really possible. My God is real, for He was once the baby whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel it in my heart.
can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be there, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy, for I was a sinner. My destiny was the burden, but Jesus came to me, and He has saved me. I'm free from the burden here. Lord God, hallelujah. In one of these days, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Oh, sir, be all and all my heart. By me and all my own. Let me see where He some we can listen. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagdiwan sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagdiwan sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos,
siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. May kagalingan, puri ng Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, Lord, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-ibig at iya'y mayaman, ibang naman sa'yo. Hanggang sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ng hangkong, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iis-iis-iis hinalaan. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y mag-iwala, buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papoy sa'yo. Ngayon ang aking buhay ay naghanap na sa aking paligid. Pangamba'y dumadalo sa puso, lito siyang gabi. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Lamag at halin pananampalataya sa nag-iis-iis na hinalaan. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawi sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo, kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pagpupuri. Ang pangalan mo, darating wala na sa'yong maihahandi. Hawak ko iyong tingin. Lagi ang aking nadarama sa tuwing mapili ang sugong ito. Sumisila kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan mo, kalagasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang umihin. Ang pangalan mo, darating wala na sa'yong maihahandi. Hawik ko iyong higit. Amen, hallelujah! Lagi ang aking nadarama sa tuwing napilit ang suko ito. Sumisila kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama sa tuwing mapilit ang suko ito. Sumisila kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o
sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lahat ng puri, ang pangalan mo'y darakilain. Wala sa'yong maihahangin, hawit ko'y iyong ibig. Lagi ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila kapag sa'yo sumasama. Lagi ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila kapag sa'yo'y sumasama. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Kay sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang magdiriwang naratama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso't ko'y munong sila. Sa iyo ako iaawin, papuri pasamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pangpeng sa pag-ibig ko, ikaw ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pangpeng sa pag-ibig ko, ikaw ang buhay ko. Kay sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. At di na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na natama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso't ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawin, papuri pasamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pangpeng sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang
kalawakan, hindi ko maunawa ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ay iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok pa o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw isa sa aming sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sakalin ang pag-ibig mo, Jesus, ay iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawa ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, ay iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwan sinahin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa natin at lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwan sinahin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwan sinahin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwan sinahin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the
we come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming. Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our God. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me more, it's a before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me what's that before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hope to victory. Hallelujah, and free. Please give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's so helpful. Hope to victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord, helpful. Hope to victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord, helpful. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. Yes, Lord, helpful. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, even, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout, singing glory. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing
singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, I'm on my way to heaven, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. A living hope that says that it's life but more. Serving hallelujah, hallelujah. Living our life but no life. I know it seems Jesus came. Nothing to satisfy like Jesus sweet. He makes my heart now sing. What he says me happily more. Living for his life. Oh, living for he says that it's life but more. Serving hallelujah, hallelujah. Living our life was no life but more. I know since Jesus came, hallelujah. Nothing to satisfy like Jesus sweet. He makes my heart beat and sing. Walking saves me happily more. Living what is my king. By the faith, way for the victory. By the faith, way to the and the gives the rejoicing. Has the power for our way. Let it down, move on. Let faith move and let the song ring out. Let joy begin for without you down. You're sure to try to take me today. Try to take me for the victory. Try to take me today. And it will give us the rejoicing. Has the power on our way. Let it down, move on. Let faith move and let the song ring out. Let joy pour it out, you down. It is your doing, the faith today. Thanks to God who wants for one. Bring the power of Jesus' name. Thanks to God who wants for one. For Jesus ever the same. Hallelujah. Thanks to God who wants for one. Who you want and conquer his name. Thanks to God who wants for one. Bring the power of Jesus' name. He's the I am the I. He's the Father, I am the King. And the Lord, I am the Son. I am the traveler, and He is the way. And He's the music. I am the Lamb, He is the plain. I am the flower, and He's the grape. I am the God, the take His name. We're all we come. We're all going up, we're all going up in the praise. We're all going up, we're all going up, we're all going up, praise the Lord. They're coming from this, they're coming from the, they're coming from the north, they're coming from the south. We're all going up, we're all going up, say praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. So Lord will be home, I'll be never sad, I'll be never sad, I'll be, yes, so Lord will be home, I'll be never sad, Jesus, I'll be never sad. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so over, hey, bring them sad, bring them sad, bring them, it's so over me, oh, bring them sad, Jesus, bring them sad, hallelujah, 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 it's my being, my soul.
Oh, He's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He's the King. He's the King. He is the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Tell the Lord that it's freedom. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, your body is beating. Bless His soul. Bless His soul. Dinay palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God dito tapos ng minahal. Pagpuring ang masayang awitin sa ating pinakamawala pa Jesus. At abay tuloy-tuloy sa ating bergawain mga minamahal. Tabinda ko na sa ring malumani na awitin. Tabinda po mga minamahal. Pangunahan po ating beloved elder. Ating mga kabady brother Alvin Reyes. Praise God. Tapos siya naganda mga minamahal. Yung magkasimbuling manalangin sa ating mga pa Jesus. Hallelujah. Upang samahan patnubayan tayo natin pinangalan. Magkasaya tayo manalangin. Hallelujah. Pagkilaw po kayo ang mga Diyos marasal sa aming pinakamamalapan. Narito kami sa mga oras to. Hallelujah. Nagpupuri ng papasalamat sa mga ating pagdating mga kapatiran na rin. Hallelujah. Pinangatan mo sila na rin sa kanyang paglalakapin natin mga ating sa iyong balgawain. Salamat po. Narito kami sa mga oras to. Hallelujah sa iyong harapan. Nagkatipon-tipon na napapambabahay ng kabagang sarata ng mga pagkulang pagkamali. Sa buwan ng asumpuan ng buwan sa amin. Hallelujah na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami pinakamamalapan Jesus. Ugasan mo kami ng indugo ng magos ng krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayin po namin sa unat pangkalatang panalangin po ng igang mga pastor. Hallelujah. Langisan po, aming pag-awitan ng malumani na awitin ang bawat leriko, aming mga awitin, iaalay sa iyong malapay Jesus. Samahan mo kami malas ni Bus, yung matamis sa malang presensya, sa paano kami iningatan pinarating malahati. Sa iyong balgawain, hallelujah. Naroon din po sa aming mga kapatiran po ng Luzon, Visayas, Mindanao. Gasay bayang dagat na rin nagkakasagawa ng banal gawain, hallelujah, Sunday service. Pakaingatan po ang mga anak parating ng malahati, hallelujah, sama-sama sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa unat pangkalatang panalangin ng mga pastor, bayin ka sa out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras ng minamahal, ibinibigay po kakataon, hallelujah, sa ating mga kapatid, beloved Alvin Reyes. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy po mga minamahal. Amen. Sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. How great thou art.
what joy shall fill my heart. Then I shall have in humble adoration and will proclaim, my God, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba. Dakilang kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking
ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito, amen, hallelujah, sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo. Salamat po, mahal na Panginoon. Hallelujah. Nang lumapit ako sa'yo, O Jesus, tingin mo at paghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko,
maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatakot din ito. Hallelujah. Purihin kami, pinakamamahal na Panginoon. Balik mo. Kung magpatuloy lang ako, na paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan mo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman ang buhay ko, ang buhay ko'y lahat sa'yo, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh
matagpuan. Ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko
ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, upang ako'y di maliwalay. Palagarin mo ako na may takot sa iyo at iyong alalayan ang bawat labang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa kalamhati at sakit. Ito'y aking gigising hanggang sa'yo babalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titising hanggang sa'yo babalik. Hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinabayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titising hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titising hanggang sa'yo babalik. Hallelujah. Dumating ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titising hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa
aking pangako mo'y lagi ko iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisiglang ang buhay ko. Nagkakulay dahil sa'yo, hindi ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa ating mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko. Nagkakakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang samantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa ating mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko.
walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, tungkol sa ating mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Langit ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailanman, dakilaan yung kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay, sa'yo harapan. Di man sapat upang maigati ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapumababa, aking sinasambing. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailanman, dakilaan yung kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay, sa'yo harapan. Di masapat upang maigati ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapumababa, aking sinasambing. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas.
ang buhay ko lahat sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulag at parang nababalik na hawak ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan na. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan mo. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Pag-ibig ang tanging dahilan. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in. Down from
How I adore Him. My breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in me. I thought I knew what love was all about, for I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was never thought could be. I'm fallen head over heels in love with Jesus. I'm fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. I can't decide myself, just thinking how easy that a king would really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life so all can see. I'm fallen head over heels in love with Jesus. I'm fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord. Bring Him, His love overflowing, is growing and growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming thought of yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, is growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising my King. Oh, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name
be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult tower, He will crush that power and bring the powers of darkness underneath my feet. Word, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush that power and bring the powers of darkness underneath my feet. Come on and shout from the mountaintop, proclaiming all the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were waiting. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd that around from all over town, and if you see what it's all about, there was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost will pour out. It sounded mighty wind, every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God, blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord.
that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He'll live forevermore. He is risen, amen, hallelujah. Risen, come on and celebrate, hallelujah. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those in the mountains of the land, we shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Who worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen, hallelujah. Purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, we rejoice, rejoice. Oh, we rejoice, you children of the Lord. Oh, we rejoice, rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Everybody say amen. Amen, you children of the Lord. Say amen, amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, you children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is giving me a life, giving me a life, giving me a life. It's the Holy Ghost and fire that's giving me a life, my Jesus giving me a life. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling
inside, it's all over me. That's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magandang umaga mga minamahal. Isang mapagpalang umaga ang ating pong pinabot sa bawat isa mga minamahal. Sapagkat punong-puno tayo ng pagpapala sa araw na ito. Once again, pinagsama-sama tayo ng mahal na Panginoon upang ating sama-sama dakilain, pasalamatan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At magandang umaga po. Nice ko buhat sa magandang umaga sa ating beloved visitors, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, puno-puno tayo ng grabing kagalakan sa araw na ito. Sapagkat ito po mga minamahal ay araw na inihanda ng mahal na Panginoon upang ating pong tanggapin, ating pong damahin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. At ito po na po natin pong ginagalang at minamalibang lista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo mga minamahal. Huwag po kayong tumigil sa pagkakapanood ng ating pong live streaming sapagkat tiyak kayo po lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Amen. We give you honor and respect sa ating mga beloved Evangelist Walde Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng hindi napapagod magpuri, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang pagpalakpak ay pupuri sa Diyos. Amen? Kaya kapag nakapunto sa mahal na Panginoon, mamaya habang ating pinapakinggan ng mga patotoo, ay papalakpak natin ang ating kamay. We came here not for anything else. Nandito tayo mga minamahal para pupurihin, pasasalamatan ng ating Diyos na buhay. Amen? Kaya po mga minamahal, all attention dapat ating all eyes sa ating banal na pulpito at mapakinggan nating mainam ang mga pagpapala na ipinagkakaloob ng ating Diyos both sa buhay ng ating mga minamahal na mga kapatid at makikita rin natin sa ating pumabuhay yan. Amen. Kaya mamaya mga minamahal ay makikita dapat hindi pagod sa pagpalakpak ang mga anak ng Diyos. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Glory to God. At tayo dako na po sa susunod na bahagi ng ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo sapagkat ito'y ating pong nakikita, sabi ng Biblia mga minamahal, kapag ating napakinggan ang kabutihan ng Diyos, karamihan sa atin mga, all of us, tayo po mga minamahal, ay talagang nagbunsod yan upang tayo magsipagsisi sa ating mga kasalanan. Lalakas ang ating pananampalataya. Yan ang tinatawag na pag-mold ng ating pong pananampalataya hanggang sa ito po mga minamahal ay talagang kasing dalisay ng butil ng mustasa. Amen? At yan po mga minamahal, kapag nandun na yung ating pananampalataya mga minamahal, nandun na babalik na sa atin, lalakip na sa atin ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. As promised by the Word of God. Kaya po ating po pinaganda mga sumusunod na magbigay pa sa salamat sa araw na ito. Ating beloved Brother June Amaro, ating beloved Sister Veron Domondon, ating hindi po pinaganda, ating beloved Brother George Bigaong, ating beloved Sister Nida Bakuyag, ganoon din po sa ating pong beloved Brother Andronico Gauntani, at ang ating beloved Sister Bea Michelle Aquino. Sila po mga minamalang pinagpalang magbigay pa salamat sa ngayon.
ay sila po ay ating po pinaganda at hiniling na magsipagda para sa kanilang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig ng mga buhay na patuto, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nato na po mga minamahal ang ating mahal kapatid, beloved brother June Amaro sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan ng ating beloved sister Veron Dumondon. Amen. Praise the Lord. Sounds. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal Amen. na Panginoon Praise Jesus the po Lord. lamang. At ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear listener Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida family at sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon. Sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bayens Nier, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Muli nga, siya ay aking mapasalamatan, luwalhatiin ang kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay, sa mga paalala, mga himala, mga pagpapala, hallelujah, na pinagkaloob niya sa akin, mga minamahal. Sa rewind ko lamang po, mga minamahal, year 2000, nung masave ako sa banal na gawain na ito, mga minamahal, dyan po sa dako ng, dyan po sa may lukban, mga minamahal. At nandyan yung aking pag-alinlangan pa noon, mga minamahal, dahil yung aking beloved wife, lagi niya akong sinisiran na dumalo. Ngunit sabi ko, pari-parihas lang yung gawain na yan dahil nung nag-aaral ako sa dako ng Davao City, may-ari ng Mindanao Aeronautical School, Trinitarian po, kaya mayroong gawain doon sa campus, mga minamahal. Ngunit sabi niya, subukan mo lang, wala namang mawawala. So, sumama ako, mga minamahal, at nandyan po, hallelujah, na yung pagsama ko, kakaiba yung aking naramdaman dahil nakita ko po sa entrance ng ating gawain, mga minamahal, nandyan yung mga nakaputi, at sabi ko, kakaiba ang gawain ito. Habang nagpupuri ang mga choir, mga minamahal, hindi ko po mapigil yung aking luha na Praise the Lord. Amen. tumutulo, mga minamahal, kahit na anong tago ko, hallelujah. Kaya sabi ko, iba. Ngunit, nandyan pa rin yung pag-alinlangan, mga minamahal. Dumalo ako, sunod na gawain, yung nagpa-pretend lang ako sa aking pamilya, mga minamahal. Sumama ko, mahirap po yung dumalo pala, mga minamahal, na physically present ka, ngunit mentally absent ka, mga minamahal. Yes, sir. Alam niyo po, grabe po ang inip na aking naramdaman, mga minamahal. Sabi ko, pambihira itong gawain na to. Tagal matapos. Pati puri ang tagal-tagal matapos. Gutom na ako. Sisigaw yung nandyan sa pulpito. Nag-praise the Lord. Alam niyo po kung ano yung pabulong kong response, mga minamahal. Gutom na ako, Lord. Ganon ako sama noon, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil sa paulit-ulit na sinasabi dyan sa tumatayo sa pulpito na kapag tayo ay nandito sa banal na gawain, wala tayong ibang pinupuntahan dito, wala tayong ibang pinupuri, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil, hallelujah, hindi po lumabas sa kabilang tainga ko yung sinasabi nila, mga minamahal. Kaya magmula noon hanggang ngayon, kapag pupunta ako sa banal na gawain, hallelujah, nandyan, nagpupuri na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus.
natuto akong magtaas na aking kamay at That's pumalakpak. right. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, dahil wala tayong ibang pinupuri dito. Hindi tao, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Glory Amen. to God. Hindi nagtagal, mga minamahal, nung year 2000, umuwi kami sa Mindanao kasama ang aking mag-ina, mga minamahal. At hindi po nagtagal, pinagpala kami ng sariling jeep na pampasada, mga minamahal. At alam niyo po, ginawa ko na lamang pong second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Naaliw na ako sa pagpapamasada, mga minamahal, doon sa jeep na yon. Ngunit, naisip ko pa rin na total magbigay naman ako. Kaya maunawaan ako ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, ganon yung aking ginagawa. Yung mga bata na aking madadaanan sa baryo na naglalakad, walang may pamasahe, sinasakay ko pong libre yan, mga minamahal. Kaya, iniisip ko sa aking sarili, nagagalak na sa akin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dadalaw ako ng overnight, huli na nga akong darating, tulog pa po ako, mga minamahal. Pag nauna ako sa rotation namin kinabukasan, ako pa ang maagang lalabas doon sa ating banal na gawain. Ganon aking ginagawa. Ngunit, dumating yung paalala, mga minamahal, yung dalawang bata na pasahero ko, nandoon sa magkabilang dulo ng aking upuan na aking jeep, mga minamahal, sa likuran. Lagi kong tinitingnan doon sa passenger mirror na nandoon naman yung dalawang bata. Ngunit, nalingat lang ako, mga minamahal, na segundo. Yung dalawang bata pala lumipat sa magkabilang, dahil yung jeep namin doon may taplon at may carrier sa likuran para kargahan ng mga bagahe, mga minamahal. Wala pang bagahe yung likuran. Lumipat pala yung dalawang bata at doon nagkikilitian habang tumatakbo yung jeep, mga minamahal. At timpong napadaan ako sa hams, mga minamahal, timpong nagkikilitian yung dalawang bata. Yung isang bata ay nakabitaw, hallelujah, sa paghawak niya, mga minamahal. At ito po ay nahulog at nabagok yung kanyang ulo doon sa kalsada, mga minamahal. Kaya sumigaw yung isang batang kasama niya na tigil-kil dahil nahulog si Dudong. Kaya pagprino ko po, mga minamahal, tiningnan ko po sa side mirror, nandoon yung bata na, hallelujah, nakahandusay na sa kalsada at nandyan, hallelujah, naligo po sa dugo, mga minamahal. Kaya, inatrasan namin, dahil kasama ko yung aking beloved Kuya Salaman, nandoon siya sa katabi ko sa front seat. Ang sabi niya sa akin, sagasaan mo na yan, dahil pag oras na nabuhay ang bata na yan, sigurado dyan tayo malakihan ng gastusin niya sa ospital. Ang sabi ko, hindi ko sagasaan yan, dahil pareho tayong mayroong anak. Kaya pilit niyang inaagaw sa akin yung manubila dahil atrasan na lang yung bata para minsanan ang gastos. Madalit sabi, hindi ko ibinigay yung manubila, mga minamahal. Dinampot nila yung bata, ikinarga na parang baboy, mga minamahal, na hinawakan sa magkabilang kamay at magkabilang paa. Kinarga doon sa jeep, mga minamahal. Duguan, hallelujah, naliligo yung bata. Sabi nila, patay na ito. Hindi ako nakinig. Yung aking kuya, daldal ng daldal, sabi niya, dapat sinagasaan na yan. Sabi ko, kung namatay na yung bata, bakit sagasaan pa? Tinakbo ko yung bata, magmula doon sa pinangyarihan, ng 38 kilometers hanggang doon sa emergency hospital. At pagdating doon sa emergency hospital, dineclare po yan ng nurse at doktor na di doon arrival yung bata, mga minamahal. Kaya ang sabi sa akin ng doktor, pumunta ka sa police station at para ipablatter mo yung nangyari. Sinamahan ako ng aking Kuya Salaman dahil iniwanan na lang namin yung jeep dahil nagkadugo po, mga minamahal. Iniwanan na namin doon sa may hospital. At pumunta kami sa police station at matapos po akong magpablatter, ang sabi ko po sa chief of police na, ikulong muna ako dyan, chief. Sabi niya, bakit magpakulong ka? Kaya nga pumunta ka dito para sumuko. Di po, chief, dahil namatay yung bata, baka anong gagawin sa akin ng mga loved ones kapag ihatid ko na po sa ilang bahay doon sa baryo. Sabi niya, hindi pwede, kailangan ihatid mo yung bata. Matapos pong magpablatter, mga minamahal, dahil ayaw ako ikulong ng chief police,
dumaan kami sa aming bahay at sinabi ko sa aking beloved wife yung nangyari. Walang magawa kundi iyak lang mga minamahal. So, bumalik kami ulit doon sa ospital at habang nakasakay kami ng jeep, nandyan yung grabe ng aking kaba, mga minamahal. Nandyan na yung pabulong kong sabi sa ating mahal na Panginoon, huwag mo pong ipahintulot. Hallelujah. Pagbaba namin, mga minamahal, natalaw ko yung aking jeep. Nando na yung bata, nakabalot na sa kumot, mga minamahal. Nando na sa jeep. Amen. Yung aking kuya, dumiretso sa jeep na nandyan, paikot-ikot siya, pailing-iling. At ako naman, hindi ko maintindihan yung aking naramdaman ng mga panahon na yun. Ginawa ko, hindi ako dumiretso sa jeep, dumiretso ako sa CR ng hospital. At doon ako nagsusumawo sa ating pinakamahal na Pilipinas. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Ibalik mo po, mahal na Panginoon, yung buhay ng bata. Dahil hindi ko po alam kung anong gagawin sa akin ng mga magulang na yan doon sa baryo. Bako'y barilin, tagain o panain mga mahal na Panginoon. Pagkatapos ko pong magtaas na aking kamay doon sa CR ng hospital, nung ihatid ko na sana yung bata doon sa baryo, mga minamahal sa kanilang tahanan, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago ko po pihitin yung ignition switch na aking jeep, bigla pong sumigaw ang bata. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ganong kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon That's Jesus. right. Nung una, grabe po ang aking pag-uusig dito. Ngunit, pinakita sa atin ating pinakamahal na Panginoon sa akin kung gaano siya kabuti at gaano siya kabuhay sa ministeryong ito. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, hinatid namin yung bata doon sa bahay nila. Nauna na yung mga balita na namatay na yung kanilang anak. Hindi makapaniwala yung mga magulang ng bata, mga loved ones niya, mga minamahal, nabuhay yung bata. Kaya kailangan ng medication, mga minamahal, dahil grabe po ang naisugat po sa kanyang katawan at yung pinaka-importante yung ulo, mga minamahal. Kaya dinala namin sa Tagum Regional Hospital sa dako po ng Davao del Norte, mga minamahal. At pagdating naman namin doon, sira po yung CT scan. Kaya binigyan na naman kami ng referral para dalhin sa Davao Medical Center sa Davao City. Kaya tinakbo na namin yung bata na naman doon sa Regional Hospital sa Davao City, mga minamahal. At pagdating, isinalang doon sa CT scan. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor, Will Estrada Almeida, yung resulta sa CT scan, wala pong blood clot yung bata. Normal, Praise the hallelujah. Lord, amen. Praise the Lord, glory to God. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit sa daming sugat ng bata, mga minamahal, kailangan makonfine yung bata, mga minamahal. At doon na nangyari, dahil kinapos na ako ng pera, mga minamahal, naibenta na yung aking jeep, mga minamahal. At kulang pa, pati yung mga gamit na ibenta na. Doon, halos binalik kami sa zero, mga minamahal, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Napakahirap pala, mga minamahal, yung medyo nakaangat-angat na yung buhay, sabay balik ka ng halos zero, mga minamahal. Naranasan ng aking mag-ina na dumalo sa ating banal na gawain doon dahil ako nag-apply, pumunta na ako dito ng Luzon para mag-apply papuntang ibang bansa. Naranasan na aking beloved wife, aking beloved son, kasalukuyang children's choir siya noon, mga minamahal. Naglakad papunta sa ating banal na gawain. Almost 10 kilometers po yun, mga minamahal. Nung mga time na yun, grabe po, parang dinudurog yung aking isip, mga minamahal. Yung aking puso na nandito ako. At minsan, pag-araw ng Sabado, dahil mag-practice yung aking beloved son, mag-uusap sila habang naglalakad ng kanyang mama na sana anak, bukas mayroon tayong pamasahe para hindi tayo maglakad papunta sa banal na gawain.
Ang aming bahay, magmula sa highway, nasakayan ng tricycle, papunta sa Banal na Gawain, almost 1 kilometer po, mga minamahal. At alam niyo po, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus, dininig niyo po, mga minamahal, yung hallelujah, prayer ng aking mag-ina na hindi na sila maglakad kinabukasan. Alam niyo po, araw ng linggo, papunta sila sa ating Banal na Gawain. Habang naglalakad sila magmula sa aming tahanan, papunta doon sa sakayan ng tricycle. Tuwang-tuwa yung aking beloved son dahil unti-unti pong nakakapulot yan ng mamiso, 5 piso at 10 Praise piso. the Lord. Amen. Praise the Lord. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yung kanyang napulot, sobra-sobra na po, mga minamahal, sa kanilang pamasahe, papuntang Banal na Gawain. At ganon din po sa kanilang pag-uwi. Minsan hinihintuan sila ng mga kaibigan ko ng mga minamahal na mga may sasakyan. At habang nandito ako, dadalo kami dito mga minamahal na aking beloved bayaw, bata pa siya noon mga minamahal. Naglalakad kami dahil nung mga panahon na yun, 2004, 2005 mga minamahal, grabe po ang hirap ng kalsada dyan sa Barangay Balaya. Kaya alas 3 pa lang ng hapon, pupunta na kami dito para maka-attend ng overnight. Mag-uusap kami na sana pagpalain tayo kahit bisikleta man lang para hindi na tayo ganito kaaga madadalo. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Willis Almeida. Dumating yung aking visa at sa madaling sabi nakaalis ako, nakapagtrabaho ako sa ibang bansa. Alam niyo po mga minamahal, lahat ng aking mga nawalang mga gamit, mga minamahal, hallelujah, ito po ay pinalitan ng hallelujah, mas higit pa, hallelujah, yung bisikleta ko Praise hinihingi. the Lord. Amen. Hindi bisikleta yung binigay sa akin. Binigyan po kami ng 2 tricycle at single motor, mga minamahal, para magamit namin sa pagdalo sa ating banal na gawain. At nandyan yung hindi nawawala yung pag-uusig, mga minamahal, dyan sa aming mga kapitbahay. Mayroon kaming, hallelujah, daraanan sana lupa. Ngunit hindi kami makashortcut dahil nilalagyan, hinaharangan po yan ng mga sabit-sabit ng kawayan, mga minamahal. Alam nyo po, doon kami iikot sa kanilang pag-uumpukan, doon sila, hallelujah, nagsama-sama doon sa may malaking puno ng mangga. At kami dadaan, nandiyan nakasuot ng puti, nariyan yung kutya na pupunta na naman sa kasalan, mag-anak na naman ng binyag, magninong na naman sa kasal, mayroon na namang ayusing kaso si attorney. Ngunit hindi namin yan na tinitingnan, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung hinaharangang lupa na yan, hallelujah, na hallelujah, hindi kami pinapadaan noon. Ngayon, pinagkaloob yan sa amin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At nandiyan nakatayo yung formal na, hallelujah, tahanan, hallelujah. Ay ganon, magpala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At labis ko po pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapagaling niya sa aking karamdaman, mga minamahal, hallelujah, na positive 300 ng diabetes, mga minamahal. At ganon din po sa aking karamdamang COVID-19 na akala ko katapusan ko na po. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil may layunin pa pala siya sa aking buhay. Hallelujah. Dati-rati, iniiwasan ko ang tumayo dito, mga minamahal. Magpatotoo. Ngunit, hallelujah, kapag ang Diyos gumawa ng kaparaanan, kahit na anong tago mo, mga minamahal, wala ka pong magagawa, kundi sundin ito. That's Kaya right, labis ko amen. po pinapasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po Praise the natin Lord. ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang panuturian. Napakabuti ng Diyos. Kaya't marapat lamang ating siyang pasalamatan. Kahit sa oras nito tayo po tumayo, habang naghahanda ang ating mga beloved adults choir, tayo muna yung umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go.
Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows Jesus is coming soon. So very soon, oh Lord, look at me. Oh Lord, look at me. When there's nothing else to help, Lord, look at me. I wanna tell the world, Lord, look at me. Glory, hallelujah. Oh Lord, look at me. When there's nothing else to help, Lord, look at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Glory, hallelujah. Very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard by despairing cry from the water, lifted me now, saying, am I? Oh, tell the world, Lord, tell me, oh Lord, tell me. When there's nothing else to help, Lord, tell me. I want to tell the world, Lord, tell me, oh Lord, tell me. When there's nothing else to help, Lord, tell me. Palakpakan po natin ang ating malapay Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. At ating po samahan mga minamahal, ang ating po maminaman ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay. Now, beloved brethren, that's all. Welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay Lord. Amen.
the Lord, praise the Lord. Sana pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Puri ka mo na kayo. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen and praise the Lord. It's a declaration of faith. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating malapay at tayo na po ituloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo at ating na po binibigay ang pagpagaton sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Veron Dumondon sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved brother George Bigao. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulhati ay tanging sa ating pinakamamalapang Jesus po lang. Amen. Praise Praise the God. Lord. At ako po ay nagpapabot ng aking dubling paggalang po sa Bilabon. Sa ating pong ginagalang at mahal na Pastor Will Distrada Almeida, the prophet of our loving God. At ang patuloy po na pag-alala po sa mga mabuting turo at aral po ng ating, na hindi malilimutan ng ating pong ginagalang na Assistant Pastor Lena Almeida, praise God. At ang pagbati rin po sa lahat po ng kanilang mga beloved children, praise the Lord. At bumabati rin po ako ng isang mapagpalang tanghali po sa ating pong beloved ordained preacher po, beloved Kuya Boboy Nier, sa kanila pong beloved daughter Ate Vine, at sa lahat po ng ating pong webcast viewers through YouTube po sa Facebook. At sa inyo pong lahat mga beloved brethren, isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Sa pangalan ng ating pinakamamala Panginoong Jesus, praise Praise the God. Lord, Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos. Isa po ako sa Kanya pong pinagpala sa oras pong ito, mga minamahalo, pang ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamalaping Jesus sa aming buhay. Praise God. Alam niyo po mga manamahal, dahil po sa pabago-bagong klima ng ating pong panahon, andyan po ang uso po ngayon yung trangkaso, mga minamahal. At andyan nga po mga minamahal, ang aking pong mga mahal sa buhay, sunod-sunod po yan na nagkasakit. Trangkaso po mga minamahal, subalit po rin ng ating pinakamalaping Jesus, wala pong gamot, walang hospital. Sila po ipinagaling ng ating pinakamalaping Praise Jesus. the Lord. Amen. Pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos dahil maging yung aking pong mahal na anak po, mga minamahal. Siya po binata na, subalit isa po siyang autism, mga minamahal. Nung 2 weeks ago, mga minamahal, andyan po na sandi po noon, mga minamahal, sandi ng umaga, pagising niya, lumapit po siya sa akin, na andyan po na nilalagnat po at giniginaw po siya, mga minamahal. Sabi sa akin ng aking mahal na anak, Mama, pahingi ng kumot dahil giniginawa ko. Alam niyo po, sandi po yan, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamalaping Jesus sa ating pong mananampalataya, mga minamahal. Hindi po natin kailangan pabayaan yung pananambahan po natin, mga minamahal, lalo na po mga minamahal, sandi po yan. General worship po natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nung oras na yan, mga minamahal, nagdalawang isip ako kung dadalo ba ako o hindi, mga minamahal, dahil wala pong mag-asikaso sa aking pong mahal na anak. Subalit, andyan po mga minamahal na sabi ko, at sabi ng aking beloved husband, Sunday ngayon, kailangan dumalo tayo. Paano ang bata? Sabi ko, okay lang yan, bahala ang pinakamalapang ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, naganda lang ako ng pagkain ng aking pong mahal na anak. At andyan po mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na anak na gagaling ka sa pangalan ng ating pinakamalapang Jesus. So madaling sabi, iniwan po namin ang aking pong mahal na anak. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko po, hindi mo pababayan yung aking mahal na anak. Kayo na pang bahala po sa kanya sapagkat ako po'y sasamba sa iyo, dadalo sa iyong banal na gawain Praise sa the araw Lord, na ito, amen. mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagtiwala ako sa ating dakilang Diyos at sinampalatayanan ko po mga minamahal na pagdating po namin ng bahay, after ng church service po natin, alam ko po na tutugunin ng ating dakilang Diyos yung prayer po namin. Tunay nga po mga minamahal, pagdating po namin ng bahay, ang aking pong mahal na anak, siya po'y instant, pinagaling po siya ng Praise ating the pinakamalaping Lord. Jesus. Amen. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamalaping Jesus at maging ang inyong pong abang lingkod, pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos. Way back 2010 po mga minamahal, na-diagnose po ako na mayroon po akong 4 na myoma po mga minamahal sa aking uterus. Dahil po
po sa pagkakaroon ko po ng di pangkaraniwang pagdurugo po, mga minamahal. Nung time na yan, mga minamahal, andito na po ako sa banal na gawain nating dakilang Diyos. Subalit, sadyang dumating po yung time na marahil sinubok ng ating dakilang Diyos yung aking pong pananampalataya sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng beloved husband ko na ipacheck up mo lang yan para at least alam mo kung ano yung cause, bakit ka dinurugo ng ganyan. Alam niyo po, mga minamahal, para sabi po niya sa akin, o sige, sabi ko, dahil alam ng Diyos ang aking puso't isipan na kabagan po ng ating pinakamahal pa Jesus, ako po kanyang kinabagan nung magmula nung siya po ay makilala ko sa ministeryo pong ito, nung nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pa Jesus. Hindi ko na po naranasang sapagkat ayaw ko po, mga minamahal, dahil alam ko, mga minamahal, totoo ang Diyos sa pinaglilingkuran natin, mga minamahal. So, ayaw ko po yung nagpapadoktor o uminom ng gamot, mga minamahal, dahil alam niyo po, mga minamahal, magmula nung makilala ko po ang ating dakilang Diyos, never ko na pong natikman ang gamot, mga minamahal po rin ang ating pinakamahal po Jesus. Alam niyo po, nung time na yan, mga minamahal, sabi ng doktor po sa akin, kailangan daw po akong operahan, tanggalin daw po yung reproductive organ ko po, dahil kailangan daw po nilang i-biopsy yung tatanggalin nilang 4 na mayoma po, mga minamahal. So, balit, nung pagkarinig ko po, mga minamahal, na ganyan, salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, pinalakas niya ang aking loob, mga Amen. minamahal, Praise the Lord. Hallelujah. na andyan po, isa lamang po yung sumagi sa aking isipan, mag-alay ako ng ayuno, walang imposible sa ating pinakamamahal pa Jesus, siyang ating dakilang manggagamot. Alam niyo po, sa madaling sabi, yun nga po ang aking ginawa, mga minamahal. Pagkatapos ko pong nag-alay ng pag-ayuno, mga minamahal, muli po akong bumalik sa doktor upang humingi po ulit ng another request po for ultrasound po, mga minamahal. At andyan nga po, mga minamahal, sa lamang po ng isang buwan, mga minamahal, dahil aking pong tinapos kabagan ng ating pinakamamahal pa Jesus, ako'y kanyang kinabagan, natapos ko yung ayuno ko po, mga minamahal, sa loob po ng isang buwan. Mga minamahal, alam niyo po, pagbalik ko po sa doktor nang nagpa-ultrasound ako, maging ang doktor po, nagtaka po, nagulat po siya, mga minamahal. Ang tanong sa akin, ano daw ang tinik kong gamot? Sabi ko, Dok, wala akong tinik na gamot. Buhay ang Diyos na aking pinaglilingkuran. Praise the Lord. Then, ang result po ng aking ultrasound, mga minamahal, tinunaw ng ating dakilang Diyos yung 4 na mayuma na yan, free ng ating pinakamamahal pa Jesus. At pinupuri ko din po at pinapasalamatan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bagamat hindi po kami karapat-dapat, mga minamahal, ng aking mga kapatid, mga minamahal, andyan po na kami kanyang kinahabagan, mga minamahal, tinawag sa kanyang banalobasan bilang mga awit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung una, nung ako lamang po yung andito sa ministeryo pong ito, mga minamahal, kasama ko po ang aking beloved husband. Andyan po, mga minamahal, ang aking pong prayer sa ating dakilang Diyos na makasama ko balang araw lahat ng aking mga mahal sa buhay. At andyan nga po, mga minamahal, sa loob po ng 17 years, nandun po ako sa dako po ng Cebu, mga minamahal. Pagbalik ko po dito, yung prayer ko po na para po sa aking mga mahal sa buhay. Andyan po, pagdating ko po, nakita ko na po sila, mga minamahal, naka-uniform na po, bagamat di po kami Praise the Lord. karapat-dapat, mga minamahal, na isa na rin po silang napapagamit sa banal na basa ng ating dakilang Diyos. At alam niyo po, mga minamahal, praise God, pinupuri ko din po at pinapasalamatan ang ating dakilang Diyos dahil nga po, mga minamahal, tayo po ay tinuruan ng ating pong ginagalang na mga pastor po sa pagbibigay, mga minamahal, na kung magtapat ka sa pagbibigay, hindi ka pagkukulangin. Yes, sir. Alam niyo po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, dahil po nung una, mga minamahal, wala pa po kami sa ministeryong ito, mga minamahal. Andyan ang grabing kahirapan ng buhay, mga minamahal, sa dami ng magdami po naming magkakapatid, mga minamahal. 12 po kami at isa lamang po yung nakapagtapos ng pag-aaral po sa amin, mga minamahal. Ako po yung nag-give po nung time na yan na dapat ako po yung mag-aral, mga minamahal. Subalit, dahil po sabi ko, mag-give ako sa mga kapatid kong lalaki dahil masigit nilang kailangan makapagtapos ng pag-aaral. At mayroon nga po akong isang kapatid, kahabagan ng ating pinakamahal pang Jesus na pagtapos ko po, mga minamahal, bilang isang accountancy po, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamahal pang Jesus. Nung una, sabi ko, akala ko din na kami makakaahon sa kahirapan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, dahil sa hirap ng buhay, sa dami ng namin magkakapatid, mas madalas pa po yung malipasan kami ng gutom, mga minamahal. Kumbaga, imbis na kakain ka ng 3 times a day, mga minamahal, minsan isang bisis na lamang yan, mga minamahal. Sa gabi na lang, mga minamahal, kailangan namin matulog ng maaga para hindi kami makaramdam ng gutom, mga minamahal, dahil meron yung time na wala ka nang kain, buong makahapon, hapunan mo lugaw, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos, Praise the mga Lord. minamahal. Dumating po ang oras na kami kinabaga ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tinawag po kami sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa maliit at sa malaki, mga minamahal. Andyan po, kabaga ng ating dakilang Diyos, tinuruan po kaming magtapat sa aming ikaputhan Praise loob, the mga Lord. minamahal.
At hindi po namin akalain, mga minamahal, nung panahon po ng pandemya, mga minamahal, kasagsagan ng pandemya po, mga minamahal, 2020 po. Andyan po, mga minamahal, na nagpatayo po kami ng aking malakapatid ng isang negosyo. Andun po ako sa dako ng Cebu noon. Sabi sa akin ng malakapatid, ate, magpatayo tayo ng negosyo. Sabi niya, anong negosyo yan? Coco lumber. Sabi po niya. Sabi kong ganun po sa aking malakapatid, alam mo bang i-manage yan? Wala ako dyan. Sabi ko, kabagan ng mahal Panginoon. Sabi niya, kaya ko to, kasama ko ang ating dakilang Diyos. Sabi niya, alam niyo po, mga minamahal, nung time na yan, mga minamahal, kung isipin mo, paano kikita yan, mga minamahal, na lockdown naman, hindi makalabas ang mga tao. Sinong bibili ng Coco lumber? Subalit yan po ay naging blessing in disguise po sa amin, mga minamahal. Sapagkat po, mga minamahal, nagpatuloy po kami sa pagtatapat sa aming kaput-handog, mga minamahal. Alam niyo po, hindi yan pinabayaan ng ating dakilang Praise Diyos. the Lord. Tapos ibinuhos niya po yung pagpapala, mga minamahal. Amen. Nasa loob po ng 4 na taon po, mga minamahal, yung isang piso namin ay naging 4 po, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Amen. At nais ko rin pong ibahagi po sa inyo, mga minamahal. There was one time po, mga minamahal, na yung malaking halaga po, mga minamahal, na pambayad po namin sa isang 10-wheeler truck po, mga minamahal. Yung inangkat po namin na kuko po, mga minamahal, galing pa po yan ng Balero, mga minamahal. Mga minamahal. Pagdating po doon sa pisto po namin sa Binalunan, mga minamahal, yung aking pong mahal na pamangkin na siya pong pinagkatiwalaan ko sa pera na yan, bago siya umalis ng bahay, sabi ko, ingatan mo ito, sabi ko, wag mong bibitawan tong bag na ito, wag mong ilalapag kung sandal, andito yung pambayad, sabi kong ganun. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po akalain, mga minamahal, ng mga bandang alas 4 na po, may tumawag po sa akin at sa aking mahal na kapatid na yung bag na yan, yung pera na yan, naiwan po sa likod po ng motor, mga minamahal, yung tricycle, mga minamahal. Kabagan ng ating pinakamamahal Jesus, andyan ang pag-iingat niya, maging mismo yung nakapulot po siya, na po mismo yung tumawag sa aking pong mahal na kapatid. Sabi po niya, naiwan ninyo yung pambayad ninyo sa Coco lumber, andito, sabi po ganun. Alam niyo po, mga minamahal, sa hirap ng buhay ngayon, mga minamahal, kung iisipin mo, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, minsan matempt na lang po sila, mga minamahal, na sa laking halaga na makikita nila, maring pag-interesan po nila. Dahil po yung nakapulot na yan, mga minamahal, alam po niya yung eksaktong bilang ng pera na yan. Subalit, hindi po siya ng ating pinakamahal po ni Jesus upang wag pag-interesan ang pera na yan. Purihin ang ating pinakamahal po ni Jesus. Yan po, mga minamahal, ay bunga ng aming pong kahabagan ng ating pinakamahal po ni Jesus, yung pagbibigay po namin ng aming ikaputhandog na kung saan po, glory to God, tinuruan kami ng ating dakilang Diyos, kinabagan Praise the kanina, Lord, wag amen. lamang po makontinto sa 20%, bagkos kami, hindi po ng ating dakilang Diyos, kinabagan upang mas lalong dagdagan yan, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamalapay ni Jesus. At nais ko rin pong ibahagi po sa inyo, mga minamahal, nung baguhan pa lamang po ako sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Nung una po, mga minamahal, pag narinig ko po yung mga kapatiran na nagtitestify po, na sabi po nila, alagan nilang hayop na matay na, subalit ilihans po nila na buhay daw. Nung una, mga minamahal, sabi ko, totoo kaya yan? Parang hindi ako kumbinsido na maniwala, mga minamahal. Subalit ipinaranas po sa akin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. There was one time po, galing po kami ng overnight, mga minamahal, Sabado po ng umaga, pagdating namin sa bahay. Imbis na matutulog na po ako, mga minamahal, nakita ko po ang aking kapatid na nalulungkot dahil po nanganak ang kanyang inahing baboy ng 11 biik po, mga minamahal, lahat po yan namatay, mga minamahal. Sabi ng aking kapatid na sayang yung gastos namin, sabi pong ganun. Alam niyo po, mga minamahal, di po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Naalala ko po yung testify ng ating kapatiran na alaga niyang hayop ni Lians at binuhay muli ng ating dakilang Diyos. Pumunta po ako sa likuran ng bahay namin dahil ando po yung kulungan ng baboy, mga minamahal. Nakita ko nga po, mga minamahal, na yung nakahilira na po yung 11 biik na yan, nakahanda na po yung hukay na paglilibingan, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, gusto kong subukan, gusto kong ako mismo, sabi ko, na mapatunayan na totoong Diyos na pinaglilingkuran namin. Alam niyo po, mga minamahal, kinuha ko po yung 2 biik na yan, dinala ko po sa aking kwarto po, mga minamahal, yung baboy na yan, yung biik na yan, mga minamahal, patay na po, mga minamahal. Talagang wala na po siyang buhay, mga minamahal. At andyan na nga po, mga minamahal, dahil namatay daw yan madaling araw, so nilalangaw na siya, mga minamahal. Nung dinala ko po sa kwarto yan, nagpuri po ako sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, humingi ng tawad sa aking mga nagawang mga pagkakasala, mga minamahal. Sabi ko,
Sa unang dalangin pagluhod ng aming ginagalang na malapastor, ang huling propeta ng aming dakilang Diyos. Sa pangalan ni Jesus, sabi kong ganon, diminyong kamatayan sa biik na ito, cast out in Jesus' name. Alam niyo po, pagkasambit ko po ng ganon, bigla pong gumalaw yung dalawang biik at tumayo po. Purihin ang ating pinakamamalapay ng Jesus. At yan nga po mga minamahal, sabi ng aking kapatid, abansagan natin ito na miracle pig daw. Purihin ang ating pinakamamalapay ng Jesus. At there was one time din po mga minamahal, hallelujah, praise God. Naranasan ko rin po ulit mga minamahal del po. Nung una mga minamahal, pag narinig ko po yung mga testimony ng mga kapatiran, sabi ko, yun nga po dahil sa aking kabaguhan, parang hindi po ako kumbinsido mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung pong, minsan po mga minamahal, nagluluto po ako mga minamahal. Alam ko na yung gas po namin mga minamahal, yung tangki po namin dahil minsan talagang binubuhat ko po yan kung may marami pa bang laman o konti na. Subalit nung time na yan, wala po kaming pambili dahil po nga po sa kahirapan ng buhay mga minamahal. Andyan na empty na po siya talaga mga minamahal. Itinawag ko po sa aking beloved husband. Sabi ng beloved husband ko noon, sabi niya, ipahiga mo yung tangke. Sabi niya, baka sakali mayroon pa kahit kunti, mas maluto lang yung sinaing mo. Sabi pong ganun. Subalit kahit ano pang gawin kong pagtumba doon sa tangke, talagang wala na po talaga mga minamahal. Empty na po siya mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, di pa po ako nakakapagluto ng aming pananghalian. Wala naman akong pambili ng gas. Alam niyo po mga minamahal, naalala ko po yung testimony ng isang kapatiran, inilians yung kanyang gas, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus, magkaroon ka na naman. Alam niyo po mga minamahal, ginaya ko po yan mga minamahal na walang alinglangan mga minamahal. At nung ipatayo ko po yung tangke ng gas po namin at biglang sindi, yan po ay nagkaroon po ng laman po rin ng ating pinakamamalapang ni Jesus. At hindi lang po yung araw na yan nagamit yung laman niyang gas, umabot po yan sa 2 linggo hanggang sa nagkaroon po kami mga minamahal ng pambili ng gas po. Purihin ang ating pinakamamalapang ni Jesus. Kaya napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal na hindi po kalugihan na ating masumpungan ang tunay na gawain ng ating dakilang Diyos. Bagkat ito po ay grasya po sa bawat isa sa atin mga minamahal. Isang napakalaking pagpapala po sa bawat isa sa atin mga minamahal ang paglikuran ng ating dakilang Diyos sa ministeryo pong ito mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, maging ang inyo pong abang lingkod mga minamahal. Last year po mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali na sa buwan ng September ata yun, October mga minamahal, na-aksidente po kami ng aking pong beloved husband sa dako po ng Dayog dahil po sa pagmamadali po namin dahil mayroon po akong katransak po mga minamahal na supplier po ng Coco Lumber po mga minamahal. So from Mangaldan to Tayog po, kailangan po namin talagang yung dakbayin yan mga minamahal. Nagsinggal lamang po kami ng aking pong beloved husband dahil nasa akin po yung pambayad nung time na yan mga minamahal. Alam niyo po dahil po sa bilis ng patakbo ng aking pong beloved husband mga minamahal, at ako po kapabayaan ko na rin po dahil imbis na humawak po ako sa beloved husband ko, hindi po ako nakahawak sa kanya. Parang kumpiyansa po ba mga minamahal? Pagdating po namin doon sa malapit na po kami sa aming pwesto sa Tayog mga minamahal, bigla na lamang kung may nagkating po sa amin ng isang single motor po. At doon nga po dahil sa bilis ng patakbo po namin mga minamahal, ako po ay nahulog at tumilapon po ako at tumama po mga minamahal yung aking pong helmet po sa isang bumper po na nakaparada sa sakyan po na nakaparada po sa gilid po mga minamahal. Andyan po ramdam ko po yung lakas ng impact po talaga mga minamahal. Subalit salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang pinag-ingatan, hindi po naalog ang aking ulo mga minamahal. Nung narinig ko po na sabi ng mga tao na patay, sabi pong ganun ng mga tao dahil marami daw nadidiskrasya sa lugar na yon mga minamahal. Nung pagkarinig ko po nung sinabi ng mga tao yon, bigla po akong tumayo at nagulat sila at sabi ko, buhay ang Diyos na pinag-iikuran dahil taga-membro ako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus, napakabuti ng ating pinakamamalapang Jesus, at pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga biyaya at mga papagpala naming pong nakakamtan sa araw-araw, praise God, sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit sa spiritual po na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamalapang Jesus po lamang, praise God. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Grabe mga himala, mga minamahal. Amen. Mantakin niyan, mga minamahal. Yung gas, wala. Talikod niya, wala talaga. Amen. Pero nung nilayan si Maria, saan niya nakuha yun mga minamahal? Sa kanya napapakinggang mga patutuong. Amen. Pero tingnan niyo mga minamahal, parang magic. Di ba? Parang magic. Pero sabi na parating ng ating napag-aralan nakaraan, kung paano mo kilala ang kakayahan ng Diyos. Amen. Kung yan ang pananampalataya mo, be it done unto you.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya napakahalaga na dumadalo Miyerkules, Biyernes, Linggo, tapos nakikinig na mainam sa mga patutuo dahil sa mga patutuo na yan, doon tutubo ang ating pananampalataya. Maalala, time will come na kakailanganin natin yung sitwasyon na hinarap ng ating mga kapatid na yan. At kapag nangyari yan, yung patutuo na gawin mo rin na may buong pananampalataya. Sabi nga mga minang, walang limitasyon ang kakayahan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay po pagkato sa ating beloved brother George Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Nida Bakuya. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Una digit sa lahat, pinasapapuri, pagulwalhati, pagdatakila, at tayong pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, aking po muling pinapabot aking paggalang sa ating beloved evangelist, Willis Rada Almeida. Ngayon din po mga di malutang aral na ating beloved Pastor Willis Almeida, sa kanilang beloved children, sa lahat ng beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved order preachers, sa lahat natin beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, baguhan o datihan, tayo po'y lubos pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po'y labis na nagpapasalamat mga sa pagkakataon to at muli akong nabigyan ng pagkakataon pang ma-share naman po sa inyo ang pagpapala, mga biyaya na aking tangkamtan. Magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal sa ministeryong todo kung saan mga minamahal. Tuloy nga po mga sa panaginip, wala po akong naisip, di ko maisip mga minamahal dahil ako po mga minamahal at pinalaki upang maging pare, mga minamahal, sa Catholicism. Ako pinag-aral ng Catholicism, na doktrina, upang po maging lubos at pare mamunong po sa Katoliko, mga minamahal. Na kung saan ako po ay alaga ng mga pare, mga minamahal, at doon po mga minamahal, ako sa patuloy ko po sa aking paglaki, mga minamahal, at akala ko po tama po yung aking ginagawa, subalit mga minamahal, nandun pa rin po yung aking pag-uugali, mga minamahal, na typical, mga minamahal, na makasalibot ang pag-uugali pagkasalabas po ako ng simbahan, mga minamahal. At sa aking paglaki, pagdako po ng Pasig ko pa maging lubusang pari po mga minamahal. Sa aking pag-aaral dyan, doon po mga minamahal, ang iyong abal lingkod, natuto na po mag-inom ng alak. Hindi na po manginginom, bagkus naging talamak sa alak mga minamahal. Na kung saan umabot sa hindi na po ako makatulog, kapag hindi na po ako uminom ng alak mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil lahat ng paraan mga minamahal, ginawa na po na aking mga beloved loved ones. Yung mga kapulisan po dyan sa Pasig, yung mga aking loved ones na problema na po sa akin, wala na po makapigil. Dahil isa na po ako mga minamahal sa naging tinik, mga minanalipunan, mga minamahal. Ako na po mga minamahal, Pasko't Bagong Taon, nandyan na po mga minamahal na, doon na po ako tutulog sa presento, mga minamahal, kung saan mga minamahal, halos araw-araw, mga minamahal, yung balingkod, walang ginawang magulo ang aking pag-iisip. Minsan mga minamahal, doon nga po ako po, diyan na rin po mga minamahal, napaka-council mga minamahal, lahat mga minamahal, tulay nga po mga napuntahan ko po mga ibang kongregasyon. Para po ako'y magbago, wala pa rin pagbabago mga minamahal, ganun pa rin patuloy pa rin mga minamahal aking ginagawa noon mga minamahal. Hanggang isang araw na ako'y mayakag mga sa dakong Luneta, mga minamahal sabi sa akin, yun lang po mga minamahal, krusada po nung sabi niya, dumalo kayo. Pag dalo nyo, sabi niya, sigurado mawawala yung pag-iinom na yan. Alam niyo po mga minamahal, sister po, pinagbigyan ko lang po mga minamahal, sabi niya, pakakainin ako, pamimerendahin ako, siya mga masaya. Alam niyo po mga minamahal, sa Mandisaita, pinagbigyan ko po yun, dumalo po ako. Hapon po yun sa dakong Luneta, linggo rin po yun mga minamahal. At habang nagsasayawan, nagpapalakpakan, nag-iiyakan, nagtatalunan, para po ako naguluhan, mga minamahal, gusto kong lumabas, subalit napakaraming tao, mga minamahal, di po ako makalabas daw Luneta. At tunay nga po, inintay ko lang po, pinagmamasdan yung araw na paglubog, mga minamahal, hanggang umawit yung ating beloved Finest Generation Choir, mga minamahal. Doon ko po, mga minamahal, natagpuan yung aking sarili habang papalubog yung araw na aking pinagmamasdan. Nakataas na rin po yung aking kamay, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At doon po, nung mga araw po, ating beloved evangelist Willis Rada Almeida, tunay mga minamahal, kung gaano po siya katapang mga araw, mga minamahal. Alam niyo po yung aking Catholicism na aking napag-aralan, baliktad po sa kanyang pinapangaral, mga minamahal. Subalit mga minamahal, gusto kong puntahan, gusto kong lapitan, wag question mga minamahal. Subalit mga minamahal, sabi sa akin na nagyakag sa akin, sabi niya, Brad, kunin mo itong Bible, sabi niya, sundan mo ang pangangaral na aming mahal na pastor. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na nung sinundan ko po mga, doon ko pa napagtanto mga minamahal, na yung aming napag-aralan Catholicism na revised na po pala. Taliwas po kasi yung aming napag-aralan, mga minamahal. Wall of philosophy, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nandiyan nga po mga minamahal, hanggang umabot na po na maggagabi na kami po pinatanggap ng ating mahal pastor.
At tunay nga po lahat ng baguhan lumapit sa harap, sunod-sunod na po ako mga minamahal, doon ko pa naramdaman na papalapit po ako sa Malapastor. Mga minamahal pa kami patanggapin mga minamahal, doon po naramdaman na parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan at kapalit nun mga minamahal yung malamig na bagay na pumasok sa aking katawan at doon ko po naramdaman na sa tanang buhay ko hindi po ako lumuha mga minamahal. Dahil grabe ang tigas na aking puso nung araw mga minamahal. Ngayon mga minamahal, pagdating ng mga bagay nung kami patanggapin mga minamahal, nagulat na lang po yung balingkod na parang kinukurot yung aking puso, lumalabas yung mga aking sama loob. Mga minamahal, naalala ko lahat na aking pinaggagawa. Doon po tumutulo po yung aking luha mga minamahal at doon po pala nung naintindihan ko mga minamahal, yun po pinaggalak, pinagpresensya po yun ng ating pinakamamahal na Jesus. At doon po mga labis po ako nagpapasalamat sa patuloy na aming paglilingkod, patuloy na pagdalo, pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na sa pangunang papangangaral po natin mula Evangelist Luis Rod Almeida. Tunay nga po mga minamahal, nagkaroon po panampalataya mga minamahal. At doon po mga minamahal, hindi ko po hiniling na aking pag-iinom ng alak ay alisin po yan natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil hindi po ako makatulog mga minamahal, kapag hindi po ako nakaaboy ng alak mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa pangangaral at Beloved Evangelist, sabi niya sa akin, sa kanyang pangangaral, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Subukan niyo mag-overnight. Sigurado, hindi po tapos yung overnight, makaka-idlip na kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po mag-overnight sa Amoranto mga minamahal. At doon po mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal, dahil di po ako nakain mahal po mga pagpasok ko po na kinabukasan sa trabaho, mga Sabado po yun, at pag-uwi ko po mga minamahal, alam niyo po, hindi ko po namalayan yung sarili. Pagdating ko po sa bahay, mga minamahal, nakatulog po ko agad at doon po mga minamahal, pinatulog ako mahimbing na parang bata ng ating pinakamamahal na Panginoon. At simula noon, mga minamahal, sa patuloy na paglilig, patuloy na pakikinig ko sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung aking pag-iinom ng alak, salamat sa mga yan po inalis lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po ako noon, mga minamahal, Sabado, Linggo, Lunes na pag-uwi ko sa bahay, wala ako sa bahay noon. Biyernes pala ng gabi, ibibigay ko na yan sa beloved wife, sa sexual doon, aalis na po ako na sa barkada na po, mga minamahal. Alam niyo po, ang magpapala ngayon na wala man ako sa bahay ngayon, magmula pa ng Biyernes hanggang bukas, hindi po kami magkakasama, subalit mga minamahal. Ngayon dito naman po ako kasama ko po kayo, nagpupuri, nagpapasalamat, sumasamba sa ating nag-iisang Diyos na buhay. At tunay nga po ako labis nagpapasalamat dahil yung patotoo noon, hindi rin po ako nakikinig noon, mga patotoo. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa radyo kong bahal man, yung aking beloved wife, tinubuhan sa kanya magkabilang breast, bukol mga minamahal. Sa dakong Dr. Villaflor, mga minamahal, sabi niya, operahan, tatanggalin yung kanyang breast kasi cancerous mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po kami po nanalangin, alam pa taas sa pinakamamahal dahil po mga minamahal, ang laki ng aming gagasusin. Subalit wala kayong panggastos, sabi ng aking wife, iwanan ko na kayo. Malilit pa yung aking mga anak, mga minamahal. Yung isa kong bunso, ano pa lang yan, nag-breastfeed pa mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, mga minamahal, sabi na schedule na for operation ng aking beloved wife, a week before, mga minamahal. Kapag nagsumamo sa ating pinakamamahal sa pangumpalangin at beloved evangelist Luis Rod Almeida, kabalikan natin mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders. Alam niyo po mga minamahal, nung siya po, ano na po mga pinalik po namin doon upang ma-schedule mga minamahal. Nagulat po si Dr. Villaflor. Yung kanyang bukol, hinanap niya. Ang sabi niya, hindi makapaniwala. Pinasok ulit sa mammogram, pinasok ulit sa x-ray lahat, mga laboratory. Alam niyo po, yung aking beloved wife, pinagaling na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, labis ako nagpapasalamat yung aking beloved daughter, mula ulo hanggang paa, mga minamahal. Tinubuan ng galis, mga minamahal, hindi na po makapag-aral, ayaw na pumasok, hindi na makakain. Nakakadikit-dikit na po yung kanyang daliri sa nagbabasa po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa pagbautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo sa San Carlos Association, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mismo, mga minamahal, yung aking beloved daughter, mga minamahal, siya po nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y labis na nagpapasalamat mga minamahal at tunay nga po mga minamahal sa patuloy na yung aking beloved daughter noon na akala ko hindi makapag-aral, yung aking beloved son mga minamahal na wala po akong trabaho, dalawa po yung aking college mga minamahal. 5 years mga minamahal, yung sa patuloy na yung paglilingkod mga minamahal, yun nga po yung magsasabi po namin ibang, hindi po lahat mga minamahal na paglilingkod natin pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal ay puro rosas mga minamahal. Subalit alam niyo po, ang kaibahan po natin, dumaan man yung pagsubok, dumaan man yung dahok sa buhay, dahil alam ko, sabi ko mga minamahal, takot ako mag-almusal, mga minamahal, nung araw na nag-aaral yung aking beloved son and daughter na 2 college na magkasabay. Hindi po nag-almusal yung balingkod.
mga minamahal, dahil ang kasunod po nun, almusal ulit ang aming kain. Subalit, grabe ang pangangal na ating beloved at pastor at ating beloved evangelist at ating mga pastor. Kapag wala kayong makain, patuloy lang, manalig lang kayo, mag-fasting kayo, kapakapakinabang yun. Alam niyo po, nangyari po sa amin yan, mga minamahal. Alam niyo po mga minahal, sa 5 taon na yan, hindi po namin naramdaman. Akala po ng mga aming kapitbahay, dahil nakangiti po kami lagi sa kagalakan na nagbumula sa ating pinakamahal, meron po kaming pera. Alam niyo po mga minahal, yung papaya sa harap na aming bahay, akala lagi kami nag-aatsara, hindi nila alam araw-araw papaya. Aming kinakain, namin na maliyulog. Subalit, salamat sa Diyos dahil kahit kailan, hindi po namin naramdaman na kami po pinabayaan Praise ng the ating Lord! pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po sa dumami yan, minsan beses po pag ganito, June, July, August, September, hindi ko malimutan, minsan wala kayong pamasahe, mga minamahal, ilang beses na nangyari. Papunta po rito sa dako nito, mamunawal pag sumamba. Dahil ang aming kalakasan noon, mga minamahal, bagamat wala kaming pera, financially stretching, mga minamahal, kung tawagin, pero spiritually magrabe. Pagdating po namin dito kami humuhugot ng kalakasan, Praise the Lord, mga amen. minamahal, para pag-uwi namin sa bahay, yung buong sa linggo, pag walang gawain, mga minamahal, nandiyan po yung aming kalakasan. Alam niyo po, mga minamahal, wala po kayong pamasahe, yung beloved daughter, beloved wife, yung aking mga pamilya, pinapauna ko, pag alimbawa, mga minamahal, sige, mauna kayo, yan lang ang kailangan ng pamasahe. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating ng mga alas 9, alas 10, na paalis ako sa bahay dahil naghihintay po ako ng... Ang negosyo wala namin nung mga minamahal, magtitidala kami ng nyog, kayuran ng nyog. Nabihira naman bumibili, pagka ganito, sinasabi na sa pagkasab gawat. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dahil sa ating mga hindi tayo nagkakaroon ng gawat. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating ko sa kanto, mga minamahal, bigla na lang may paparada na sasakyan, magtatanong kung saan ang San Carlos. Alam niyo ba, minamahal, ilang beses po nangyari yan, bigla na lang, sabi ko, doon po ako papunta. Halika na, Brad, sabay ka sa amin. Praise the Lord. Grabe, makakarating po kami, mga minamahal, sa banal na gawain. Pagdating dito, mga minamahal, ano man yung aming kalungkutan sa aming tahanan, pagdating dito. Kapag may nangaral, kapit lang. Kapag may natuloy lang, mga kapatid, alam niyo po, mga minamahal, doon kami nagkaroon ng kalakasan na 5 taon. Ngayon, mga minamahal, natapos yung aking beloved son and daughter. Salamat sa ating pinakamamahal. Lahat na aking mga anak at 3, pinatapos ngayon ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, kung dati-dati wala kayong masakyan, mga minamahal, di tricycle, wala, mga minamahal. Ngayon, pinagkalooban kami ng service ng ating pinakamamahal upang sumamba Praise the sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal. At tunay nga po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dahil ako po, minsan, guys, sa operation, mga minamahal, nung dakong May, mga minamahal, dahil ako po talaga nagdanas po ng gallstone at acute po talaga, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, at ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa madaling recovery na pinagkalob niya. Alam niyo po, napakahirap po magsaka. Dahil ako may isang magsasaka, mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon pagdating sa aking bukid, pagdating ng madaling araw, dahil pagkapanalangin, pagkakape lang mga papunta sa bukid, doon po ako nagpupuri. Alam niyo po, mga minamahal, ako'y pinapasiglat, pinapalakas ng ating Praise the Lord, pinakamamahal amen. na Panginoon Jesus. Napakaraming po totoo, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating wala pa tayong oras, mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat pa sa pagpapala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pagpapalang physical, pagpapalang financial and material, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Habang naganda ating beloved choir, tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall go around. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway.
to the place where many mansions I shall never crown. Walking in a king's highway, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. There be coming from the east, there be coming from the west, there be coming from the north, there be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago pa natin ibigay po pagkato sa ating mga minamahal mga awit, ating welcome ang ating beloved visitor, ating beloved brother Oliver Raliang from Barangay Amakalan, Malasiki, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo at magpatuloy po kayo mga minamahal. Sapagkat ang inyong pagdago dito, hindi po ito po disgrasya, hindi. Ito po'y napakalaking grasya na gagaling sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord at ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, that's all. Welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen.
Maria, perfect panacea, 7 ways to praise the Lord. Yada, sacrifice of praise, yada, let your hands be raised. Barak, with a quiet voice, halal, let your soul rejoice. Zaman, sing for him a song, tala, you can sing along. Shout for joy, that's 7 ways to praise the Lord. Congregation gone to sleep, sermon must have been too deep. Beautiful sad, but at least they're all in one accord. Sunday services are varied, much like any cemetery. Someone ought to 7 ways to praise the Lord. Yada, sacrifice of praise, yada, let your hands be raised. Barak, with a quiet voice, halal, let your soul rejoice. Someone, day for him a song, tala, you can sing along. Shout for joy, that's 7 ways to praise the Lord. The lips emphasizes what the scripture emphasizes. 7 holy exercises that magnify the Lord. Practice each one faithfully, and very soon you're sure to see 100 brand new ways to praise the Lord. Yada, sacrifice of praise, yada, let your hand be raised. Barak, with a quiet voice, halal, let your soul rejoice. Zaman, sing for him a song, tala, you can sing along. Shout for joy, that's 7 ways. Praise the Lord, yada, sacrifice of praise, yada, let your hands be raised. Barak, with a quiet voice, halal, let your soul rejoice. Zaman, sing for him a song, tala, you can sing along. Shout for joy, that's 7 ways to praise the Lord. That's 7 ways to praise the Lord. Shout for joy, that's 7 ways to praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon.
to do. I answer what you want me to say. I give what you want. I go where you lead. 'Cause you are my Savior, my God. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and grace I sing. In this offering I give. I offer myself. My Lord, receive this offering. You told me how to live. You told me how to live. You showed me the meaning of love. Your gifts and I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and grace I sing. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and grace I sing. This offering I give. I offer you myself. I receive this offering of love. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and grace I sing your name. This offering I give. I offer myself. My Lord, receive this offering of love. My Lord, receive this offering of love. Praise the Lord. Ibigay ang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. God bless you po, beloved Children's Choir. Kung kayo po ay may mga anak na nais pong isama bilang Children's Choir, kayo po ay pumunta lang dyan sa ating mga sisters information. Kayo po ay handang paglingkuran ng ating beloved Ate Vines Nier. At mga minamahal, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Evangelist Wellis Brad Almeida, at ganun din po sa di malilimutang mga aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved pastor elders na kasama ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Vines Nier. At sa inyo po, mga minamahal, kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Praise the Lord. Sa atin po mga live webcast viewers, mag-antabay lamang po kayo sa mga magpapahayag ng buhay na patotoo at tabayanan nyo lamang po mga minamahal. At sa atin po mga beloved visitors, kung mayroon man
welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng Pangasinan, San Carlos City. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Nida Bakuyag and followed by youth and single square singing. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved brother Andronico Gautani. Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. na. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Charles Almeda at di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa inyong mga kapatiran na magandang tanghalin na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat isa rin po ako mga minamahal na pinagpala, kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na makakilaya sa gawang ito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kami po dating nakatira sa ako ng Manila po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal, doon po mga minamahal, nandyan na, sinishira na po ako mga minamahal ng isang kapatiran po mga minamahal. Ngunit ito po'y binabaliwala ko lamang po mga minamahal dahil ako nun po mga minamahal ay may trabaho po ako. Talagang malakas yung kumikita rin po ako mga minamahal. Kaya andyan na, bagamat ako'y sinishira na talagang hindi ko po yan pinapansin po mga minamahal. Talagang napakatigas din po ang aking puso po mga minamahal na isang araw po mga minamahal na hindi ko po inaakala po mga minamahal na mangyari po mga minamahal sa isang aking anak po mga minamahal na pangalawa sa panganay. Nabiglaan na lang po mga minamahal na nagkaroon ng tigdas po mga minamahal. Yung tigdas na yun po mga minamahal ay naging allergy na po mga minamahal hanggang sa naging sugat na po mga minamahal, galis na po sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Dati po dinala ko po sa center po mga minamahal, ngunit ang sabi po sa akin, dalhin nyo na sa San Lazaro Hospital dahil doon ay nandiyan na yung mga specialistang doktor nang titingin sa kanya, sabi po mga minamahal. Dahil nag-aalala po ako sa aking beloved kong anak, dinala ko po ito sa hospital po mga minamahal na talagang pagamutan ng manggalis po mga minamahal. Doon po mga minamahal nandyan na may mga gamot po na inireseta po sa akin, mga antibiotic, maging yung pangpahid po na ang liit-liit po mga minamahal, ang mahal-mahal po mga minamahal. Andyan na kapag pinapahid ko po ito, nawawala ang kati po mga minamahal. Ngunit kapag wala na po akong ipapahid sa kanyang buong katawan po, nandiyan na bumabalik po at mas malala pa po mga minamahal. Hanggang noon po mga minamahal, alalang-alala na po ako mga minamahal. Bilang magulang po mga minamahal, talagang di ko na po alam kung ano po ang gagawin ko sa aking anak po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, isang taon pa lamang po mga minamahal yung aking anak noon. At alam niyo po, pag ganitong sobrang init po mga minamahal, hinuhubaran ko na lang po ito mga minamahal dahil kapag nakadamit po siya mga minamahal, yung pong sugat niya po mga minamahal, dumidikit po ito sa kanyang damit po mga minamahal. Kaya grabe po yung aking pag-alala po mga minamahal. Ngunit isang araw na yung isang kapatiran po na laging nag-share po sa akin, naalala ko po itong mga minamahal. Sabi ko noon, bakit hindi ko subukan? Wala naman mawawala sa akin. Sabi ko, subukan ko yung sinasabi niya. Sabi po, dahil dito sa gawang ito po, sabi niya, kahit anong klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng malapay ni Jesus. Sabi niya po, mga minamahal, kaya araw ng linggo, ako po mga minamahal yung pumunta po sa kanila, sumama po ako, sinubukan ko po mga minamahal na dumalo na yung linggo na yun po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na doon po mga minamahal talagang grabe po mga minamahal dahil nung sa pag-awitan pa lang po mga minamahal talagang sabi ko, kakaiba tong gawain ito, sabi ko po mga minamahal dahil ako, napakahilig ko rin po sa musika po mga minamahal, pero itong mga papuring awit na inaawit dito, talagang
Grabe po mga minamahal, ramdam mo po yung nararamdaman mo po mga minamahal sa sarili mo po mga minamahal, yung mga inaawit. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, sa pagpupuri, pagkatapos ng pagpupuri, sa mga patotoong ganito po mga minamahal, sabi niya po, sabi na nagpatotoo sa akin, talagang anong klaseng karamdaman ay kayang pagalingin, sabi niya po. Alam niyo mga minamahal, talagang namangha po ako kasi yung mga napakinggan ko pong patotoo po, katulad ng cancer po mga minamahal na tinanggihan ng doktor po mga minamahal, ngunit sila po ay pinagaling ng malapay na Sus. At ang maging angkitong po mga minamahal na pakinggan ko po sa kanilang mga patotoo, ansan po mga minamahal, sila po nililinis sa pinapagaling ng malapay na Sus. Alam niyo po mga minamahal, sa akin pakikinig ng mga patotoo po mga minamahal, ansan na nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoong bilang sarili ko pong tagapagligtas po. Talagang nansan po mga minamahal ng pagkatapos ng banal na gawain. Tinanong po mga minamahal kung sino yung mga magpapabautismo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, wala na pong lumapit sa akin. Ako po yung humilira po mga minamahal na nagpabautismo po mga minamahal sa tubig sa pangalan ng mahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa akin pagdalo po mga minamahal ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Doon ko po mga minamahal nakita po talaga grabe po. Himala po ng mahal na Jesus sapagkat wala na po akong ginagamit na gamot. Wala na yung pangpahid na ointment po mga minamahal. Maging antibiotic na pinapainom ko, wala na po yan. Pero sa kahabagan, sa pangunat panalangin ng ating mahal na Pastor Weldes Radalmena, yung karamdaman, yung galis ng aking dapat kong anak, talagang ito pinilinis ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, ansan din po na sa patuloy ko rin pagdalo po sa banal na gawain ito po. Ako rin po mga minamahal ay meron din po akong sakit sa baga, mahina rin pong aking baga. Dati po mga minamahal mula sa bata pa po ako. Ngunit sa kabaga ng mahal na Panginoon, sa patuloy ko pong pagdalo dito po sa banal na gawain ito, hindi ko namalaya na ako na pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. At ansan din po mga minamahal na grabe rin himala rin po mga minamahal na ako po mga minamahal nung 2004 po mga minamahal na nandiyan na nung ako po nakunan, nag-bleeding po ako na 1 linggo. Talagang nandiyan na talagang grabe po yung aking naranasan din po mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po sinabi sa aking beloved husband noon dahil yung aking beloved husband ay hindi pa po nakakakilala sa mahal na Panginoong Isa. Siya po yung taga-usig sa akin po mga minamahal. Kaya sinarili ko po kung ano yung nararamdaman ko po mga minamahal. Bagamat po mga minamahal, talagang nanghihina na po ako. At alam niyo mga minamahal, tangi mahal na Panginoon lamang ko umasa po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumating na po yung punto po mga minamahal na nung pang-anim na araw na po mga minamahal, diretso pa po yung aking pagbe-bleeding. Ngunit yung pang-anim na araw na po, nagtataka na lang po ako. Wala na pong lumalabas na dugo. Ngunit po nararamdaman ko na sa sarili ko na kumikirot po yung aking tiyan po mga minamahal. Talagang iba na po yung nararamdaman ko. Sumasakit na po yung aking tiyan. At alam niyo mga minamahal, sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, sabi ko, kung ito'y katapusan ko na, wala akong magagawa. Ngunit nakikita ko yung aking mga anak, maliliit pa po sila. Alam niyo mga minamahal, nanalangin ako't lumuhod. Gabi noon mga minamahal, hallelujah, praise God. Sa aking pananalangin dahil sobrang kirot at sakit yung nararamdaman ko, wala pong nakakaalam kahit ang aking beloved husband. Dahil gusto ko po mga minamahal, ang mahal na Panginoong Jesus ang maghimala po sa akin. Kaya kahit sino po wala akong pinagsabihan. Alam niyo mga minamahal, totoo nga, buhay ang ating Diyos. Amen. Dahil po mga minamahal, nung ako po mga minamahal na nanalangin at nakaluhod po mga minamahal, yung aking nararamdaman ng sakit po mga minamahal, ako po'y pinatulog ng mahal na Panginoong Jesus. Kinabukasan, linggo na katulad ng ganito po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, bagamat sumigi na naman po, talagang grabe po, sumakit na naman, at talagang grabe pong sakit, nagbihis po ako mga minamahal. At talagang nansan na,
Nung ako pinagbihis, talagang hindi ko po inalintanan na meron akong nararamdaman sa sarili ko. At talagang nandiyan na dumating po ako dito, talagang pagpupuri na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung pagpupuri po, wala pa akong ginawa nagpuri, nag-focus pa ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, tunay po mga minamahal, nung aawit na po ang mga children's choir, tapos na po ang pagpupuri po mga minamahal, ansan po mga minamahal na parang talagang nansan na inudyukan po ako, tumakbo po ako sa CR po mga minamahal upang mag-CR po. Jesus name. Alam niyo po yung pag-CR ko po mga minamahal. Yung pitos po mga minamahal ay nahulog na po ko sa Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, hindi na po ako nagpapunta sa ospital para magparas pa po. Ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang po ang inasahan ko. Lahat ng mga nandyan pong natira pang ito po'y lumabas na lang lahat po. Kusa na lang po mga minamahal. Kaya kapuri-puri po. Kahanga-hanga ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, isa pa po. Nais ko rin ito i-share din po sa inyo, bagamat matagal-tagal na rin po mga minamahal. Isang apo ko po mga minamahal, 1-year-old pa lamang po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kami ng aking beloved kong anak na siya po ay pa-in-square pa lamang po mga minamahal. Nag-stayin po kami dito. Alam niyo po mga minamahal, sa pag-stay namin dito, nandito po kasi yung aking anak po mga minamahal, yung nanay nitong yung apo ko na yan. At hindi namin inaakala po mga minamahal, nung nasa bahay po sila, yung aking apo po mga minamahal, nilagnat na napakataas na lagnat po mga minamahal. At ito po'y kinumbulsyon na po, tumirik na po ang kanyang mga mata. Alam niyo mga minamahal, dahil di niya po alam kung ano gagawin niya. Nagsisigaw na lang po siya dahil wala siyang matawag kasi nandito kami. Ang lumapit sa kanila ay yung kapitbahay namin po, yung aking pinsan po mga minamahal, kung ano nangyayari po sa aking anak. Nakita po mga minamahal yung aking anak, nawala na po yung aking apo po mga minamahal. Nakita ng pinsan ko na nawala na po ng malay yung apo ko po mga minamahal. Pinaandar kagad yung tricycle po mga minamahal. Dahil isakay nga po sila po mga minamahal. Ang sabi ng aking pinsan, saan tayo pupunta? Sabi ng aking pinsan, sabi ng aking anak, doon sa pastoral dahil nandun ang aking beloved kong ina. Sabi niya, nandoon silang lahat. Sabi niya po mga minamahal. Nagtaka ngayon yung pinsan ko. Dahil nag-aagaw buhay na nga daw yung apo ko, mga minamahal. Bakit dito pa daw dadalhin? Hallelujah. Imbes na sa hospital daw, bakit dito daw dadalhin? Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil yung aking anak ay meron siyang pananampalataya kaya dinala niya po dito. Alam niyo po mga minamahal, pagdating nila dito, andyan po mga minamahal, yung bata nga po mga minamahal talaga, lungay-ngay na po, wala na po siyang malay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pinalibutan kami ng mga choir member po mga minamahal at nilapitan kami ng mga manggagawa po mga minamahal. Puri po mga minamahal dahil yung time na yun po mga minamahal, Sabado, naka-stayin po sila, naka-stayin ng marami dito dahil Holy Supper kinabukasan na katulad ng ganito. Alam niyo mga minamahal, nagpuri po kaming lahat. Nagpuri po mga minamahal. Sabay na sabi ko sa aking anak, magsisika. Sabi ko, kung gusto mo pang mabuhay ang iyong anak, sabi ko po. Alam niyo mga minamahal, yung nagpupuri po nagpupuri po kami at nilihans po ng isang manggagawa po mga minamahal sa pangunang panalangin ng ating mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Alam niyo po, nung pagpatong ng kanyang kamay, kinasawd yung demonyo ng kamatayan. Sabi po mga minamahal, tamang-tama po mga minamahal, yung bata umiyak po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Hindi po nagkamali ang aking anak na dito niya po dinala dahil kung sa ospital siguro dinala yun, hindi ko rin pa alam kung ano mangyari sa aking anak. Ngunit napakabait ng mahal na Jesus. Amen. Pagkat po mga minamahal, hindi tayo pinapahiya ng mahal na Jesus. Palaging nandiyan ang mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
Alam niyo po mga minamahal, kinabukasan po, nung umuwi na po kami ng linggo po mga minamahal, alam niyo po yung bata po mga minamahal na talagang agaw buhay, ito po yung naglalaro na po, talagang instant po Praise yung the pinagaling Lord. ng mahal na Panginoon Jesus. Nagtaka ngayon yung aking pinsan po mga minamahal na nagdala po dito. Sabi niya, bakit yung bakit naglalaro na yung anak niya? Sabi niya, mga minamahal, dahil meron siyang pinagsabihan na ganun po at nakarating din po sa akin. Sabi niya, grabe naman palang himala dyan sa inyo. Sabi po mga minama, totoo ang ating Diyos na ihinahayag dito ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At alam niyo pa po mga minamahal, talagang grabing pasalamat ko po sa mahal na Panginoong Isus. Dahil mula po kami, ako po mga minamahal, nung ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon, grabe po ng aming mga pinagdaanan din po mga minamahal. Talagang nandiyan nakaranas po kami ng grabing hirap din po mga minamahal. Halos wala po kaming bahay na tinitirahan. Nakikitira lang po kami mga minamahal. At talaga nandiyan na pinagtatawanan kami. Ansan din po naglalakad din po kami dahil minsan walang pamasahe. Ngunit tunay ang Diyos natin sa pagbibigay ay susi po talaga ng pagpapala. Maliit mano malaki po mga minamahal. Ito po ipinagkakaloob namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po, hindi po nagtagal po Hindi po nagtagal po mga minamahal at talagang kinahabagan kami ng mahal na Panginoon sa pinagkalooban po kami na sarili naming tahanan. At sasakyan din po na aming masasakyan patungo sa banal na gawain. Kaya grabe po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Grabe. At alam niyo pa po mga minamahal, pinapasalamatan ko lang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito lang po mga minamahal, nakalang linggo po mga minamahal. Hallelujah. Yung aking beloved kong anak po mga minamahal na sa Maynila po mga minamahal. Ay talagang nag-text po sa amin, tumawag po sa akin na talagang sabi niya, ipabaka prayer niyo ako, sabi niya dahil nandiyan na masakit ang ulo niya at hindi niya alam kung anong nararamdaman niya po mga minamahal dahil hindi na halos siyang makahinga po mga minamahal. Sabi ko, manalangin ka lang dyan, sabi ko, at magtiwala ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po, ipinabaka prayer ko po dito po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat tinugon niya po ang aming panalangin. Ang aking beloved kong anak po siya na po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po mga minamahal at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa mga oras na po ito ay ginagamit po ako bilang mga awit sa kanyang banal lubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Nida Bakuyag sa pinagpalang buhay na patotoo na yan. Ganun lang mga minamahal. Mamuhay ng may kabanalan, magpuri, mag-ayuno, magtapat sa pagbibigay ng ikapu at handog. Lahat ng mga hinaing mo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, pagpapalain ka sa pisikal, material, pinansyal at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual, nandyan yung araw-araw na kanyang pag-iingat at paggabay sa atin, ganun din po sa ating mga loved ones, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At mga minamahal, bago po tayo na sunod na magpahayag ng buhay na patotoo, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus habang naghahanda ang ating beloved youth and single choir. Praise the Lord. Created me a clean heart, O God. And when your right spirit within me, create me a clean heart, O God. And when your right spirit within me, who cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin.
pusong tapat ang sa akin ay di kahiling. Ibigyan mo, Diyos, ng bagong dahil sa iyong harapan, huwag mo akong alisin ang Espiritong Banal mapaghalin. Ang malang na dulot ng iyong pagmimitas, ibalik ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Beloved brethren, let's all welcome Jesus Youth and Single Choir, San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible.
Palakpakan po natin ating Panginoon. Name above all names, blessing, and honor. Name above all names, dominion, and power. Name above all names, righteous, is holy. Name above all names, and glorious, and worthy. He who was dead. Name above all names, blessing, name above all names, dominion, and power, name above all names, righteous, and holy, name above names, glorious, and worthy. Life, He reigns forever. He is the Christ, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified. It's the name of Jesus, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified. It's the name of Jesus. Above names, blessing and honor. Name above all names, dominion and power. Name above all names, righteous and holy. Name above all names, glorious and worthy. He who is dead, He's alive. He reigns forever. He is the Christ, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified. The name of Jesus, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified. The name of Jesus, name above all names, blessing and honor. Name above all names, dominion and power. Name righteous and holy. Name above all names, glorious and worthy. He who was dead, He's alive. He reigns forever. He is the Christ. There is no other name under heaven whereby we must be saved. To which there is a name above all names, and there's no other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age there is a name above all names, and there's no other name but. No other name but. There is no other name under heaven whereby we must be saved. Age to age there is a name above all names, and there's no other name but. There's no other name but. No other name but.
heaven whereby we must be saved. Age to age, there is one name above all names, and there's no other name but, no other name but, no other name but, no other name but. King of glory, strong and mighty, King of glory, mighty in battle. Yes, you are. Elohim, El Shaddai, Adonai. His name is deliverance. His name is salvation. Great I am, spotless Lamb, exalted, lifted high, exalted, glorified, exalted, magnified. His name of Jesus, exalted, lifted high, exalted, is glorified, exalted, magnified. Is the name of Jesus, exalted, lifted high, exalted, is glorified, exalted, magnified. Is the name of Jesus, exalted, lifted high, exalted, is glorified, exalted, magnified. Is the name of Jesus. Praise the Lord. Sana palakpakan pa natin ang pinakamahal. Thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all
forgiven, if you have been redeemed, to sing this song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear His name, to sing this song forever to the Lamb. We'll sing this song forever and amen, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Your name is the greatest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the greatest. Your name is the highest. Your name stands above them all thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Your thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all. And the angels praise. Hear your people sing.
Hallelujah. And the angels cry, holy, all creation praise. Holy, you are lifted high. Holy forever. Hallelujah. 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 Purihin ka, mahal ko. Hallelujah. Hallelujah. A creation praise. You are lifted high. Holy forever. And the angels cry, holy, all creation praise. Holy, you are lifted high. Holy forever. And the angels pray, holy, all creation praise. Holy, you are lifted high. Holy forever. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise you. Thank you so much, praise Jesus. Napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, praise Jesus. God bless you po, beloved choir. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yan mga minamahal, kapag binibigay natin ang 100% nating hallelujah, pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yan yung pagpapala, hallelujah, na wala pong sapat na, hallelujah, mabayaran mga minamahal yung madama ang kanyang matamis at banal na presensya. Bawat isa sa atin, pumunta tayo dito na pa, lugod-lugod mga minamahal, pag-uwi natin, dala-dala natin ang kagalakan. Praise the Lord, hallelujah, glory to God. Thank you so much, there is Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother, Andronico Gautani. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister, Bia Nicole Aquino. Siya po ang last na magpahayag ng kanilang buhay na patutuo. Then sundan po ng beloved finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Pinakataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilat, pagpaparangal ay naugo lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Double honor sa ating beloved dobling pag-aral sa ating ginagalang, ating beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Praise the Lord. Hallelujah sa bawat isa sa inyo mga minamahal. Magandang tanghali na po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating beloved elders, beloved preacher, ating beloved older preacher, Buboy Ningil. Hallelujah. Sa ating sa kanilang pangasiwa mga minamahal. Hallelujah. At sa kanilang beloved daughter, beloved Sister Vines, mga minamahal. Hallelujah. At hindi ko malimutan mga minamahal ang pagsariwa sa ganito ang turot aral at ginagalang at naman San Pastor Ines Almeda. Praise the Lord sa ating mga live webcast viewers, mga pinamahal, at higit muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang napakasarap mga minamahal na maglingkod dito po sa dako ng Pilipinas, mga minamahal. Amen. Sapagkat Praise the grabe mga minamahal.
sa pag-aawitan, mga minamahal, mararamdaman mo yung banal na presensya ng ating pinakamamahal. Napakadali, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya maraming po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nais ko pong nais ko pong magpasalamat sa pag-iingat sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon sa loob ng almost 13 years sa bilang OFWs, mga minamahal. Sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal, hallelujah, na talaga napakahirap, mga minamahal. Hindi po basta-basta maging OFWs, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Sapagkat walang mag-aasikaso sa iyo, mga minamahal, kapag nagkakaroon ka ng karamdaman, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, noong pandemic time, mga minamahal, hallelujah. Talagang nakaranas po ako ng mga simptomas, mga minamahal, ng mga karamdaman na yan, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, from 72 kilogram, mga minamahal, naging 55 na lang ako, mga minamahal. Praise the Lord. Hinihingal ako, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko maipaliwanag, mga napakahirap mag-isa, mga minamahal. Sabagat yung aking kasama doon, nagtatrabaho din, mga walang mag-aalaga sa iyo, mga minamahal, kundi mananalangin ka na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, pinaglib po ako ng 10 days, mga minamahal. Sabagat nakikita nila, mga minamahal, na pumapayat ako, mga minamahal, bagsak yung aking katawan, mga minamahal. Subalit, patuloy pa rin ako na nagtatrabaho, pumapasok sa aming company, mga minamahal. At isang gabi, mga minamahal, pinauwi ako, mga minamahal, hallelujah. Sabagat bawat may simptomas, mga minamahal, ng COVID-19, mga minamahal, kinukulong, kinakwarantin, mga minamahal, doon po sa aming accommodation. Meron po isang kwarto doon na malaki, mga minamahal. Bawat may sintomas, mga minamahal, talagang ika-quarantine doon, mga minamahal. Hanggang sa unti na lang yung mga empleyado, mga minamahal, praise the Lord. Sapagat nung time na yan, mga minamahal, hallelujah, talagang pag may COVID ka, mamamatay ka, mga minamahal. Subalit sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa pag-iingat po sa akin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po ko nilagay sa quarantine room, mga minamahal. Tines po akong mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Negative po ako, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At yung paglilingkod doon talagang sacrifice, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, doon ko naranasan yung 36 hours na walang halos tulog, mga minamahal. Sabagat kapag night shift duty ako, mga minamahal, hallelujah, yung aming Sunday service doon ay Friday. Sabagat ang pinaka-Sunday doon ay Friday, mga minamahal. After ng aking trabaho, mga minamahal, ng 6 to 6, mga minamahal, ng umaga, didiretso na ako ng banal na gawain, mga minamahal. At ang gawain doon, mga minamahal, ay natatapos ng alas 4 ng hapon. So ang aking pasok ay alas 6, mga minamahal. So 2 oras na lamang, mga minamahal, yung aking tulog, mga minamahal. At another 12 hours na naman, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, ako pinagtataka, mga minamahal, na doon ang kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Marami na rin akong aksidente, mga minamahal, na nangyari sa akin doon, mga minamahal. Subalit nandiyan dyan ang pag-iingat na ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Aking isa-isahin, kulang ang oras, mga minamahal. Hallelujah. Maging sa aking mahal na anak, mga minamahal, way back 20 years ago, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking mahal na bunso, mga minamahal, 3 taong gulang pa lamang noong time na yan, mga minamahal. At hindi ko po akalain, mga sapagat nung gabi na yun, mga minamahal, pagod ako sa pamamasada, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. At hindi namin alam yung aking mahal na bunso, mga minamahal, ay tumawid ng kalsada, mga minamahal, hallelujah, patungo sa tindahan, mga minamahal. At sa di inaasahan, mga minamahal, na pagkakataon, mga minamahal, meron pong isang napakabilis na tricycle, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, na kung saan, mga minamahal, ng kanyang makita yung tricycle, mga minamahal, aking mahal na anak, mga minamahal, ay bumalik siya, mga minamahal, subalit yung tricycle na napakabilis, mga minamahal, ay binabundol po siya, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah.
yung pagkabundol sa kanya ay tumilapon siya, mga minamahal, magmula dito, mga minamahal, hanggang doon sa pangatlong poste, mga minamahal. At imbis na, mga minamahal, yung tricycle ay tumigil, mga minamahal. Hallelujah. Ito po ay dumire-diretso, mga minamahal. Praise the Lord. Subalit, mga minamahal, hindi niya alam, yung aking mahal na anak, mga minamahal, ay nasa ilalim na pala ng kanyang sidecar, mga minamahal. At siya po ay kinaladkad pa, mga minamahal. Hallelujah. At yung mga nagtambay doon, mga minamahal, kung hindi itinuro, mga minamahal, sa tricycle driver na yung aking mahal na anak ay nasa ilalim na yung sidecar, ay hindi siya titigil, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, na paming paglabas, mga minamahal, yung aking mahal na anak nakapahalang po doon sa sidecar, wala na pong malay, mga minamahal. At inangat pa yung sidecar, mga minamahal, upang siya makuha doon, mga minamahal, hallelujah. At habang tinatakbo, mga minamahal, doon sa BMU Hospital, yung aking mahal na anak, hallelujah. Wala akong ginawa kundi humingi ng tawad sa ating mahal na Panginoon, humingi ng mga backup prayer, mga minamahal. Yung aking mahal na hipag na isang finance choir, hallelujah. Pinatakbo ko dito, mga minamahal, sa pastoral, mga minamahal, hallelujah. Habang tinatakbo siya sa BMU Hospital, mga minamahal. Pagdating doon, mga minamahal, grabe ang kanyang mga pinsala, mga minamahal. Hallelujah. Talagang yung kanyang ulo, mga minamahal, apat na tahi, pagkat pumutok sa ulo niya, mga minamahal, praise the Lord. Yung kanyang liig, mga minamahal, hiwa dito, mga minamahal, apat na tahi ulit, mga minamahal. Yung kanyang pisngi, mga minamahal, nakudkud po yun, mga minamahal, sapagkat nakatagilid po siya, mga minamahal. Nakudkud yung kanyang pisngi, mga minamahal. Nakudkud yung kanyang binti, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, yung mga pilat na yun ay hindi basta-basta, mga minamahal, na nagkiloid po yun, mga minamahal. Praise the Lord. At pagdating sa ospital, mga minamahal, hallelujah, yung aking mahal na anak gusto nang sumuko, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, talaga, after namatay yung sugat, mga sugat niya, mga minamahal, hallelujah, talagang ipinasok siya sa x-ray room, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang ating mahal na Panginoon na clear yung kanyang x-ray, mga Praise minamahal. the Lord. Kung isipin niyo, mga minamahal, hindi na siya mabubuhay, mga minamahal. Maaari yung kanyang ulo talagang fracture, mga minamahal. Yung kanyang mga buto, sapagkat 3 taon lamang siya noon, mga minamahal. May kaliitan na bata, mga minamahal. Hallelujah. Kung hindi kami naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, hallelujah, siguro patay na po yung aking mahal na anak, mga minamahal. Subalit sa ulat na langit na ating ginagalang at minamahal na pastor, kabalikat mga magagawa, pinag-ingatan siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang akala namin, mga minamahal, tatagal siya sa ospital, mga minamahal. Praise the Lord. Subalit napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Talaga 4 days lamang po, mga minamahal, yung kanyang itinagal doon sa ospital. Hallelujah, nakalabas siya, mga minamahal. At purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngayon po 23 years old na po siya, mga minamahal. Hallelujah. At ginamit siya bilang choir noon, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking mahal na panganay, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, nung bago pa yung aming sasakyan, mga minamahal, sa mga yung kanyang trabaho ay field service engineer po siya, mga minamahal. Nung time na yan, mga minamahal, hallelujah, gamit niya yung aming sasakyan, mga minamahal, sabagat yung motor ay na kanyang service sa kanyang ilang company ay hindi available, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord. Habang nadudong po sila sa basista, mga minamahal. Hallelujah. May overtake na isang malaking truck, mga minamahal. Praise the Lord. Ngayon, mga minamahal, pag overtake ng truck, mga minamahal, tutumbukin na yung sasakyan niya, mga minamahal. At purihin ang ating mahal na Panginoon. Nakabig niya po yung manibela pakanan, mga minamahal. Praise the Lord. Subalit hindi rin pa rin po siya nakaligtas, mga minamahal. Talagang yung truck, mga minamahal, tinamaan yung gilid ng sasakyan, mga minamahal. Talagang purihin ang ating mahal. Subalit sa mga minamahal ay walang galos, mga minamahal. Pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At salamat din po sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Aking mahal na bunso na yan, mga minamahal. Nag-apply po yan papunta ng Taiwan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa past
na trabaho niya, mga minamahal, na trace po na meron siyang sakit sa puso, mga minamahal. At natakot siya, mga minamahal. Hallelujah. Nabagat hindi po biro yung gastos papuntang Taiwan, mga minamahal. Natakot siya, mga minamahal, baka matrace yung kanyang sakit sa puso, mga minamahal. Subalit, paglabas ng medical niya, mga minamahal, hallelujah, clear po, mga minamahal. Wala po yung sakit sa puso, mga minamahal, hallelujah. At purihin ang ating dakilang Diyos. Nakarating siya ng maluwalhati ng Taiwan, mga minamahal. At purihin po ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, dahil sa diseryang bago pa lang siya doon, mga minamahal, desire niyang dumalo sa banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, talagang nakakarating siya ng banal na gawain doon. Friday pa lang, mga minamahal, ng gabi, mga minamahal, pag-uwi niya galing ng trabaho, magja-travel po siya ng 3 rides, mga minamahal. Darating siya sa pastoral ng Sabado na po ng madaling araw, mga minamahal. Kahit po rin ating mahal ang Panginoon, bagamat minsan isa lang siya nagda-travel, mga minamahal, subalit nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At maraming po salamat. Hallelujah. Talaga napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam po niyo po, mga minamahal, tira-tira rin, mga minamahal, wala kaming sariling tahanan, mga minamahal, sapagat ako'y dayo lamang dito sa San Carlos. Nakapag-asawa po ako dito, mga minamahal. Hallelujah, subalit sa amin patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, sa gawain na ito ng ating mahal na Panginoon dito po sa San Carlos. Mga minamahal, nagkaroon kami ng sariling tahanan, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, maging sasakyan, mga minamahal. Kung nakikita nyo, paalala nyo po, mga minamahal, yung aking tricycle, mga minamahal. Hallelujah, na luma na, mga minamahal. Yan po binigay ng kapatiran ng ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, gusto kong mapalitan ng bagong tricycle yung aking na ibenta ko po kasi yun nung ako po nag-abroad, mga subalit. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Hindi nga ako pinagkalooban ng tricycle, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Pinagkalooban po kami ng 4 wheels, mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sapat-sapat ang pagpapala ng ating dakilang Diyos, pag-iingat, pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Salamat din sa ating mahal na Panginoon sapagkat ako po ginagamit din po, mga minamahal. Ako po ng Jeddah Outreach bilang isang finance choir doon, mga minamahal. Hallelujah. Kahit marami po salamat. Hallelujah sa pag-iingat po sa aking beloved sweetheart, mga minamahal. Na bagamat malayo ako, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah, aking panalangin para sa kanila ay naaabot ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, at patuloy silang dumadalo, mga minamahal, sa patuloy gawain ating mahal. Kahit hanggang dito na lamang po, mga minamahal, marami pa pong patotoo, mga minamahal, subalit ang ating oras ay napakaikli, mga minamahal, hallelujah, at lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Andronico Gautani, sa yung pinagpalang patotoo na yan. Talagang napaka-swerte natin dito, mga minamahal. Dahil dito, open yung ating pastoral house, mga minamahal. Kahit na magtatalon ka, humiyaw ka, magpuri ka ng malakas, walang huhuli sa atin. Praise the Lord. Ngunit doon sa Gulf country, mga minamahal, lalo na dyan sa Jeddah, Saudi Arabia, mga minamahal, na malapit po sa Makkah, kailangan po ang gawain doon, naka-silyo, mga minamahal, naka-soundproof yung gilid para hindi marinig sa kabila, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin dahil nandito tayo sa San Carlos, nandito sa may bukid yung ating gawain, malaya tayong magpuri, tumalon, hallelujah, sumigaw, umiyak, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat sa kanyang beloved son, at ganoon din po sa kanyang mga minamahal, sa kanyang pagtatrabaho doon sa dako po ng Jeddah, Saudi Arabia, at sa kanya pong beloved wife dito. Kaya kailangan, mga minamahal, tayong nandito sa Pilipinas, magpakainit tayong dumalo, mga minamahal, para yung ating mga loved ones doon sa ibang bansa, sila ay protektado. Abot ng panalangin sa ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hindi tayo yung tumpik-tumpik lang, mga minamahal. Nandito tayo sa Pilipinas, umaasa pa rin tayong manood ng live webcast, mga minamahal.
ihakbang natin ang ating mga paa. Nandito yung ating powerhouse. Libre tayong magpuri, mag-ayuno dito mga minamahal. Praise the Lord. Atin na pong tinatawagan ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved sister, Bia Michelle Aquino. Praise the Lord. Beloved Pioneer Square, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na kay Jesus po Praise the lamang. Lord. At dobleng paggalang po sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Amlina C. Almeda. Ako rin po yung nagpapaabot ng pagbati sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po yung Praise nagpupuri, the Lord. nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na pinagkalob niya po muli sa inyong abang lingkod upang siya ay aking pasalamatan sa kanyang mga dakilang gawa sa aming buhay. Andyan po mga minamahal, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Sariwain ko lamang mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming beloved kuya dahil year 2021 mga minamahal, if I'm not mistaken, alam nyo, andyan po mga minamahal nga, ang aking beloved kuya mga minamahal ay isang security guard mga minamahal dyan po sa dako ng LTO San Carlos. And alam nyo mga minamahal, ni-required po sa kanila mga minamahal ang magpa-rapid test mga minamahal at sa hindi po namin inaasahan mga minamahal. Andyan po na nag-positive po ang aking beloved kuya. At alam niyo mga minamahal, nung nalaman po doon po sa aming barangay, andyan po mga minamahal, hindi na po kami nilalapitan mga minamahal. Takot na takot po sila sa amin mga minamahal dahil sapagkat kami na daw po ay COVID-19 family mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, walang imposible sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Pagsapit po ng Thursday mga minamahal, dyan po na nag-decide po ang aking beloved kuya na magpa-swab test mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, abang nagpapa-swab test po ang aking beloved kuya, wala po kaming ibang ginawa sa aming tahanan, kundi nanalangin po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nag-ayuno din po kami mga minamahal, nagpabot po kami ng backup prayer po dito po sa ating pastoral. At alam niyo mga minamahal, sa araw po ng Friday mga minamahal, andyan po na gabi po ng mga minandyan po na ating banal na gawain, overnight service. At alam nyo mga minamahal, on that day din mga minamahal, andyan po na tinugon po ng ating pinakamamahal na pa Jesus sapagkat ang aking beloved kuya ay nag-negative po sa swab test. Kaya pinapasalamatan po namin yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At alam nyo mga minamahal, hindi lang po yung pagpapala po ng ating pinakamamahal na pa Jesus sapagkat yung nangyaring yung mga minamahal, andyan po na blessings in disguise mga minamahal sapagkat yung nangyari yung mga minamahal dyan po na doon din po nakakilala ang aking beloved kuya. Kaya ngayon mga minamahal, kasama na po namin siya naglilingkod sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Sariwaan din ko lang din po ito lang mga minamahal. Dyan po na yung aming beloved tito na ngayon po mga minamahal ay kasama na po, ay kapiling na po natin, kapiling po na po ng ating pinakamamahal na pa Jesus sapagkat andyan po mga minamahal na sila po na-admit dyan po sa dako ng Bulingit mga minamahal. At isa po ang inyong abang lingkod na nagbantay po sa kanila mga minamahal. Andyan po na Friday mga minamahal, comatose na po yung aking beloved tito. At alam nyo mga minamahal, ang aking beloved tita, andyan po na overnight po ng mga minamahal. Nagpasabi po sila dito mga minamahal na ilayas po ang aming beloved tito. At alam nyo mga minamahal, right after ng overnight service, andyan po na pumunta yung mga beloved elders po doon po mga minamahal upang ipanalangin po ang aming beloved tito. At alam nyo mga minamahal, pag uwi ko sa bahay mga minamahal, andyan po na hapon po ng mga minamahal, ako po yung naka-duty na magbabantay po mga minamahal kasama po ng aking beloved pinsan. At alam niyo mga minamahal, sabi po ng aking beloved pinsan, andyan po na sinabi niya po mga minamahal na nung hapon mga minamahal, gabi po ng mga minamahal, umakyat po kami doon mga minamahal sa aking beloved tito. At alam niyo mga minamahal, sabi po ng nurse, yung beloved tito nyo, gising na kanina pa. Alam mo mga minamahal, labis po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa mga pagpapala mga minamahal, sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila at sa dakong
at sa ibayong dagat, mga minamahal. Andyan po na ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pagpuprovide niya po sa aming pangangailangan. Andyan po na kahit hindi po namin hinihingi, ngunit andyan po mga minamahal, ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Jesus. At gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat po ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Bia Michelle Aquino, sa iyong pinagpalang patutuo na yan. Sadyang napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung COVID time, mga minamahal, gusto nilang dumalo. Hinarang sila dyan sa magtaking, mga minamahal. Sabi ng nakabantay sa checkpoint, yung mga pulis at sundalo, umuwi na kayo sa inyong bahay dahil ang Diyos ninyo ay tulog. Ang sagot nila, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupumilit sila, mga minamahal, na makarating sa ating banal na gawain. Sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Jesus, walang nagawa yung mga pulis at saka sundalo na nagsasabi na tulog yung ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal. At nung panahon na yun, mga minamahal, pag tayo ay nagkalagnat lang, nagkaubo, dati, yung nanay lang at saka tatay lang natin ang concern sa atin pag mayroon tayong lagnat. Pero nung panahon ng pandemic, pag nalaman na mayroon tayong lagnat at ubo, sipon, ang buong barangay, mga minamahal, ay concern sa atin. Kaya napakabuti po, napakapalad po natin mga minamahal na halo tayo ay iniingatan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Tayo po yung hallelujah, magpuri, mga minamahal, at gagawin po nating panalangin ang bawat awitin ng ating beloved choir. Praise the Lord. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
came to tell you, God can. I said, God can. And when you can turn the darkness into the light of day, I got good news for you. God can. God can. God can. When you can't find the answers to all your doubts and fears, when you are needing someone to wipe away all tears, when you can change your past and you can heal your broken heart, when you can find the courage to make a brand new start, God can do what you never asked for. He also power in his mighty hand. When you can see your way, just remember it's not fair. God can. When you were at your weakest, He'll fill you with His grace. It's not by might, but by my Spirit that you can do all things. Yes, you can change your future when your hope is in His hand. He also power in His mighty hand. When you can see your way, just remember it's not fair. God can. You can do anything. You're still the King of Kings. Who is able to do above and beyond what you can ask Him to. God can do what you never asked of Him. He holds all power in His mighty hand. When you can see your way, just remember it's not fair. God can. God can. God can. God can. God can. God can. Was it not the day the earth stood still, a man lay crying in the shadow of a hill on Calvary, an innocent man, denied and stoned, and gladly bore the pains and suffering. For the world should have died there in His place. And as He did, He said, forgive, no matter what you done, forgive, and
them, they are loved. And give them a chance to go on living. Give to them a life that they could never have before. And to pay the price, he became a sacrifice. Surely he carried all our sorrow, and he bore our every grief, and did it willingly. He shed his blood for me, and to the king I still could see, gaze about on the one who bears his name. He gave us all the same. Forgiven, no matter what you've done. Forgiven and sheltered by his blood, we'll keep it. And love that they could never have before. Hallelujah. Father, forgive them. And to pay the price, he became a sacrifice. Surely he carried all our sorrow, and he bore our every grief, and did it willingly. He shed his blood for me, and through the tears I still could see him gaze about on the ones who bear his name. He gave us all the same. Forgiven, no matter what you've done. Forgiven and sheltered by his blood, we'll be there. A chance to go on living. Forgiven, a life that they could never have before. No matter what you've done, forgiven, we'll give a chance to go on living. Forgiven, no matter. I love you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And sheltered by his blood, we'll keep it. A chance to go on living. Forgiven, the love they could never have before. Love you, Lord. No matter what
you've done. Forgiven and sheltered by His blood, we've given a chance to go on living. We're forgiven, no matter what you've done. Forgiven and sheltered by His blood, we've given a chance to go on living. Forgiven. Sheltered by His blood, we've given a chance to go on living. Forgiven a life that they could never Praise the Lord, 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 praise the Lord. Amen, praise the Lord, thank you so much, God. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala sa mga bigay. God bless you, beloved ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig ko. Buhay ko, alay sa iyo, hallelujah. Amen, praise the Lord. Pag-ibig di magma. O Diyos, salamat po sa mga Salamat sa dugo ng iyong kordero na gustong sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, nagsisikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito'y di magkahinang. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude of my heart, I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you. Now I praise the Lord. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. To love and serve you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Thank you so much to Jesus. Thank you so much to His God. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. Tunay nga napakadakila ng ating Diyos. Amen. Amen. At yan po mga minamahal na dahilan kung bakit ang mga Kristiyano, despite all the trials, despite all the problems that we face in our lives, mga minamahal, nakikita, nagagawa pa nating umiti, nagagawa pa nating tumayo at lumaban. Bakit? Alam natin mga minamahal, kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At muli, isang magandang hapon aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mga Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City,
Pangasinan at pinanguna po natin pong iginagalang at minamalibang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved newcomer, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, magpatuloy po kayo mga minamahal. At doon naman sa mga natugunan na yung kanilang mga panalangin, answered prayers, amen, ay kayo po mga minamahal, pilitin ninyo sa pinakamalapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ihakbang po ninyo yung mga paa, sapagkat kung papaanong naranasan ng mga Kristiyano dito sa ating pong crowd, mga minamahal, sa araw na ito, kayo rin po'y pagpapalain lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give you honor, respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, nakasama natin yon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po mga dadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri o pagbanalagawain sa araw ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Sapagkat napakahalaga na ito'y ipaalala sa lahat, sapagkat sabi nga natin, ito yung susi ng pagpapala. Kung makita nyo mga minamahal, yung mga nagpapatuto, mga minamahal, napaka-imposible sila'y ibabangon mula sa grabing kahirapan na mayroon kanilang buhay. Ngunit sinasambit nila mga minamahal, nung kami natutong magtapat, nung kami natutong magbigay ng aming kasampung bahagi at handog, doon kami inaon ng ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Sabi dito mga minamahal sa Karatang Deuteronomio, Kabanata 28, talatay 12 hanggang 13. Sabi diyan, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang mabuting kayamanan o kanyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. At ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa. Ikaw ay hindi hihiram. At gagawin ka ng Panginoon ng ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi mapapasa ilalim kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking inutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, maraming mga Kristiyano hindi alam bakit tumarating ang pagpapala sa kanilang buhay pagkatapos nung sila po ay nagtapat. Hindi nila alam mga minamahal, bakit dumarating ang isang pagpapala, bigla na lamang, bibigyan. Amen? Yung dati-rating ayaw isang kunin na trabador, kinukuha na lamang siya. Napaka-imposible, pinakamababa, itinataas siya ng ang kanyang posisyon. Amen? Ang kanyang mahal sa buhay, maski na malayo. Dati-rati, ang tagal-tagal di makapagpadala, bigla nagpapadala. Sasabihin na, ito'y para sa iyo. Grabe! Because, ang sabi ng Biblia, lahat ng gumagawa ng lahat ng bagay na yan ay ang ating Diyos na buhay. Amen? Ang sinasabi ng ating talata, mga minamahal, kaya niyang buksan ang kanyang mga kayamanan sa kalangitan at ihulog sa atin, mga minamahal. But the problem is, people, after hearing this word, still, nandun pa rin yung pagdududa. Totoo kaya yan? Amen? Eh, ang dami na nakapagpatunay. Lahat po ng makakapagpatunay na totoo ang pagbibigay, nagpapalamal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. See? Ibig sabihin, mga minamahal, kung nagawa sa amin, gagawin din sa iyo ng ating mahal na Panginoon kung malaman mo lamang at matutunan mong gawin ang formula kung paano natin tanggapin ang mga pagpapalang ito. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung ikaw daw ay magiging matapat na Kristiyano, sabi ng talata, ikaw ay magpapahiram at hindi ka hihiram. Grabing pagpapala yan, mga minamahal. Amen? Ang ilan sa atin, mga minamahal, napakaraming baon sa utang. Maski na nung gawin, mga minamahal, talagang, grabe. Hindi naman nila gusto, pero talagang nabaon lang talaga sa utang. Amen? Pero sa oras na ito, mga minamahal, sabi ng ating kinanta, mga minamahal, kung medyo wala ka ng pag-asa, patakot na takot ka na, God can. Kaya ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. All you have to do is trust Him. Ganapin mo ang kanyang salita. Dahil Diyos na nagsalita, hindi tao. Amen. Kung ating ganapin ang kanyang salita na sinasabi niya, kung gusto mo na tanggapin ang mapagpapalang ito, sabi ng Biblia,
pagkatapos mo mapakinggan ang kanyang mga utos, ganapin mo ito ng may pagtatapat. Anong ibig ko sabihin na may pagtatapat, mga minamahal? Sapagkat maraming tao, mga minamahal, binibilang ang pera na ibinibigay, pero hindi nila nakikita yung pagpapalang natatanggap mula sa mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan, mga minamahal, pinag-usapan, ay 200, ayoko ng 200, hindi na ako dadalo, wala akong 200. Hindi po tayo pinag-usapan dito 200. Hindi po pinag-usapan dito 2,000. Amen? Ang sinasabi dito yung pagtatapat. Pag sinabing pagtatapat, mga minamahal, kung ano natanggap mo, ay 10 bahagi, tandog dyan, yun para sa mahal na Panginoon. Ay 10 bahagi, ito yung tithes. Another, yung handog, yung tinatawag, another 10%. Nasabi ng beloved prophet of the living God, mga minamahal. So 10 plus 10, kaput, handog, mga minamahal. Amen? 10 plus 10, yung tinatawag na 20. Basahin natin yung mga minamahal, hindi rin ako nagsabi diyan. Sabi ng aklat ng Malakias, lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, Malakias, Kabanata 3, Talata 7 hanggang 10. Ating mga beloved viewers, basahin yung Biblia. Amen? Lahat ng binabanggit namin mga bersikulo. And then tingnan ninyo, mahirap yung yes ka lang ng yes. Amen? Tingnan mo na lang. Mababasa mo naman, God will reveal to you kung ano ang katotohanan at ikaw ay makakalaya sa kinaroroonan mo ngayon. Amen? Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. See? Mula noon, you don't care. Basta importante buhay ka, importante kumakain ka, importante ikaw ay walang ginagawang masama, but you don't care. Ano ba ang utos ng Diyos? Amen? Hindi natin pinakikilaman tungkol sa pagbibigay. Wala yan. Ginaganon-ganon natin. Pero yan ang sabi ng Biblia. Mula ng kaarawan yung mga nagpakaligaw sa aking matuntunin at hindi nyo tinalima. Sabi na, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na maupo. With yun yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tawang Diyos, gayon may nanakawan niyo ko. With yun sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ay 10 bahagi tantong mga minamahal, ang sabi ng Biblia, yung sinabing ibalik mo sa Diyos. Manumbalik kayo sa akin. Naibabalik namin sa iyo eh. Sabi ng mga tao, ang 10 bahagi at handog. Amen? Bakit? Sapagkat ay 10 bahagi at handog, yan po mga minamahal ay sa ating mahal na Panginoon. Sa Diyos yan. Kaya ka pinagpala dahil kailangan kang gamitin ng mahal na Panginoon upang i-provide ng mahal na Panginoon ang kanyang pangailangan ng iglesia. Marami pa mga Kristiyano hindi nakakakilala sa mahal na Panginoon. Kung walang nagbigay nung nauna sa ating mga Kristiyano, hindi makakarating ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa San Carlos City. Even any place in these provinces, mga provinces around us. Walang makakarating kung walang nagtapat na Kristiyano doon sa Maynila. Amen? Nagsimula sa ilang pamilya hanggang sa natuto nagtapat ang bawat isa na ipundar ang salapi at halaga na makapagkaroon tayo ng mga outreaches. Kaya nagkaroon na dito sa San Carlos City. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang turo na yan ng ating mga pastor, galing sa ating mahal na Panginoon, tuloy-tuloy pa rin itinuturo hanggang sa mga oras na ito. Amen. Bakit? Sapagkat ang kaligtasan na hindi lang sa atin. Meron pa nandyan na nasa labas na hindi pa nakapasok sa kawan ng mahal na Panginoon. Amen? Kinakailangan silang mahayuan ang salita ng Diyos. Kinakailangan silang magkaroon ng Bible study dun sa kanila. Kinakailangan na lang makapakinig ng mga television programs natin, even radio programs natin. Kinakailangan nilang mahayuan. Kapag mayroong may karamdaman, kailangan puntahan. Anong ginagawa dyan? Yung sasakyan, kailangan ng krudo. Amen? Amen? Yung ating banda na gawain ngayon, kuryente, magkano yan? Amen? Yung tubig na ginagamit, araw-araw, grabe. Amen? Yung ating pag-maintain ng ating banal na gawain, saan kukunin yan, mga minamahal? Yan ay ginagamit mula sa pag-provide ng mahal na Panginoon sa iyong mahal sa buhay. Upang na sa ganun, kunin mo ang iyong bahagi, pero ibigay mo sa Diyos ang kanyang bahagi, ang 10 bahagi at handog. 20%. Ano yung 20%, mga kapatid? Ang 20%, ito yung tinatawag nating tithes and offering natin, 10 plus 10. For example, mayroong pinagpala ka ng 1,000. Natanggap mo sa araw na yan, 1,000. Ang gawin mo, multiply mo lang ng 0.2. Amen? So, 1,000 times 0.2. So, that is, ganyan lumalabas yung 200. Amen? Kaya gamitin calculator. Paano wala akong 200?
ang sabi niya, kung ilan ang natanggap mong pagpapala. For example, natanggap mong pagpapala, 100 lang. Eh di 100 times 0.2. So, 20 pesos yung lalabas sa calculator. 20, huwag ka mahiya. Bigay mo yan. Maski na 20 yan. Amen? Kung sa 10 lang natanggap mo na pagpapala sa araw na yan, eh di sige, 10 times 0.2, 2 pesos. Maski na 2 pesos yan. Eh, 10 lang natanggap mo eh. Ibigay mo yan. Yan ang tinatawag nating pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So wala dapat natitisod sa salitang 200 pesos. Hindi kayo hinahanapan ng 200. Amen? Itinuturo namin sa inyo ang tamang pagtatapat para tanggapin ninyo yung pagpapalang kagaya ng natanggap namin. Ngayon kung ayaw nyo, edi huwag. Pero wala naman sigurong aayawan ang pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen? Ngayon, sinishare namin sa inyo kung anong aming ginawa. Kung ang buhay lang pagdating sa kahirapan na pinanggalingan, mas matindi yung aming pinanggalingan, ang mga minamahal. Amen? Yung kahirapan namin, grabe. Pero bakit kami tinaas ng mahal na Panginoon? Hindi dahil sa magaling kami, hindi dahil sa maraming kakilala, hindi dahil sa may pinag-aralan, kundi mayroon kaming Diyos na nakilala na nung sinunod namin ang tungkol sa pagtatapat, ibinigay ka sa bagay, sa maliit, sa malakihan, mga minamahal, ibinigay namin sa mahal na Panginoon. Doon lumabas, sabi ng, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa malapay ng langit. Ibubuhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So tandaan nyo 2 kung 10. 100, 20. Amen? Pero kapag 1,000, 200. Amen? So malinaw na tayo doon. Kung yun lang ang natanggap mo, amen? Oh, sabi mo, 10 lang natanggap ko, brother. Sige nga, kwentahin mo nga. Magkano kuryente, sabon, pamasahe, bigas. Huwag mo sabihin 10 lang. Amen? Dahil hindi natin pwedeng pasinungaling ang mga Panginoon. Kung anong, ang sinasabi ng pagtatapat, ay kung ano ang, alam mo yung mga matatalinong Kristiyano, bawat tanggap nila ng pagpapala, nakalista ka agad. Oh, natanggap ako 72 pesos. Isa ka 72. Sige, sulat ko yan. Kakitaga ko 175. Ilista ko kagad yun. Pagdating ng banal na gawain, anong gagawin? Oh, sabi ng talata, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sa talatang 10, anong gagawin doon sa mga ikasampung bagay tandog? Sabi yan, dalhin mo. Dalhin niyo ang buong ikasampung bagay tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na mawagbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kapag naipon mo daw ito, mga minamahal, yung kasampung bagay tandog, amen? Ito'y dalhin mo sa banal na gawain. Huwag mong ipadala. Amen? Amen. Bakit? Mas mahalaga yung kaluluwa mo. Nakita niyo yung mahalaga ating kapatid kanina, patutuo niya mga minamahal. Sabi niya, hindi na ako dumadalo. Importante, may jeep na ako, nagdadrive na ako. Importante, binibigay ko kasampung bagay tandog ko. Hindi pwedeng suhulan ng Diyos. Ang Diyos hindi after yung binibigay mong halaga. Ang after niya, ikaw na nagtatapat. Matuto ka manampalataya sa Kanya. Yun ang gusto niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag maintindihan natin yan at ginawa natin yan, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, tapat ang Diyos. Amen. Sa mga taong nagtatapat, huling talata, Aklat ng Kawikaan, Kabanata 28, talata 20. Ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. So ang tapat na tao, yung binibigay mo sa mahal na Panginoon, sige, sa iyo mahal na Panginoon, akin to. The more you give, lalong dumarating pagpapala. Hindi mo alam saan gagaling. Amen? Kaya grabe sasagana ang pagpapala. Pero kung ikaw, pagdating pagpapala, yung para sa mahal na Panginoon, hindi mo ibibigay dahil nagmamadali ka pagyaman, wala. Parurusahan tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gustong pagpalay ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Nasa atin ang desisyon sa araw na ito. Amen? Kung in the few years, months, and days na talaga na hindi mo ginawa yung pagtatapat, subukan mo ang Diyos. Bawat araw ay panibagong
tsansa upang matanggap natin ang pag-ibig ng Diyos. Amen? Kung hindi mo na ginawa yan noong nakaraan linggo, gawin mo na ngayon. Dahil siguradong, sabi ng Biblia, sa sino man, hindi yan sinabing iilan, kundi sino mang nagbibigay ka sa pambayad ng dog, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito na po ating mga kapatid, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong panalangin, ating beloved elder, Brother JR. Amen. Praise the Lord. Upang tayo po'y pangunahan sa ating pong panalangin, upang basbasa ng mahal na Panginoon. Din ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo na po, God bless you mga kapatid. At tayo na po tumayo mga minamahal. Tayo tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil po minamarangal ating beloved preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, Brother Jobs. Let us pray. Opo, dakilan mo pagpala namin Diyos sa maraming sa langit. Amin na makabait at pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli sa maghapon, ang aming marubdobo to sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba
ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo, kalayaan, na patuloy kaming nakakasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat sa unang yugton, manalagwaing nilang isan, ang mga patutuo, ang mga pagpupuri, ang mga awitin, ang mga awit, aming nadarama, ang pagkatamis na presensya, hanggang sa pagtatapat at muli aming pag-aralan ng mga salita. Ngunit kami munang lahat na narito ay nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati yung babang lingkod sa ganakin, wala pong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan ng lahat aming malibig ng mga kapatiran, aming webcast viewers, sa pangkalahatang panalangin naming dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, cast out in the mighty name of Jesus, anoint the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Ikaw, windang-windang na, minamahal. Hindi na tayo nagkasabay-sabay. Pumalakpak muna tayo ng sabay-sabay. At lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At medyo sintonado na po yung ating palakpak. Medyo mahaba na. Dahil 2:45 na po. Pero hindi po nagbabago ang ating pong talagang pagpupuri, pagpapasalamat, pagluluwalhati sa nag-iisang Diyos dahil siya'y mabuti. Amen. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluluwalhati, muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved, honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish, treasure the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa kanabuting mga anak, mga po, mga manugang, good afternoon na po sa ating mga beloved workers, ating beloved elders. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At kayo po, minamahal, ay manatili, kumuha ng ballpen at papel sa ating live webcast viewers. Manatili kayo dahil hindi po ang kaligtasan nakukuha sa isang araw lamang. Amen. Amen. At hindi lamang minsan ninyong narinig ang Ebanghelyo, minsan kayo nakapanood ng mga gawain, kayo nandiyan sa mga sekta at denominasyon, tama na. Alam niyo, minamahal, kailangan nating pag-aralang mainam ang salita ng Diyos at kinakailangan po natin, maminamahal, na maunawaan ito dahil alam natin ito ay buhay. Amen. Amen. Sabi nga ng 1:1, maminamahal, in the beginning was the Word, world, and the world was with God, and the Word was God. Ito daw pong salita na ating pong pinakikinggan. Ito daw po ay salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pinakikinggan, ito mismo ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag nating baliwalain ito, lalo na tayong mga Kristiyano. Parang pangkaraniwan na lamang sa atin. Na kapag tayo dumadalo, para bang nasa eskwelahan tayo, nagpapacheck lang ng attendance. Hindi po ganun. Sa ating pong pananambahan, ipakita natin yung the best ng ating magagawa. The best na mayroon tayo na ipaabot natin sa ating mahal na Panginoon. Dahil kung anumang dala mong problema, mga suliranin, anuman ang iyong kahilingan, hindi po yan pababayaan na malapay. Pakikinggan po kayo. Pakikinggan po tayo ng ating buti, pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya wag nating baliwalain, maminamahal. Kumo, medyo kanina pa po, medyo matagal na. Inaabot na tayo ng 3:00. Eto na naman, makinig na naman tayo ng Ebanghelyo. Pero ito ating buhay. Amen. Ito ang ating natutunan. Dati-rati nung dumating tayo, punong-puno tayo ng karamdaman. Pero wala na ngayon. Amen. Pinagaling na tayo. Anong pinagawa sa atin ng ating mahal na pastor? Mula nung ating makilala ang ministeryong ito,
Pagdating dito, natuto tayong manalangin. Amen. Natuto tayong magtaas ng kamay para talagang ibigay ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagbigay maminamahal ng pagpaparangal sa Diyos. Natuto kang pumuri, pumalakpak, sumayaw. Amen. Dahil dati-rati, nung dumating ka, may karamdaman ka, may problema ka. Ngayon, maminamahal, na pinagaling ka na, hindi mo na ba magagawa ito? Dati-rati maminamahal, doon sa Metro Manila, kapag may event tayo, inaabot tayo ng alas 6 ng gabi, ng linggo, wala tayong reklamo. Amen. Amen. Bakit? Magrereklamo ka ba kung ang cancer ay gumaling? Amen. Magrereklamo ka ba na ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakakalakad? Amen. Lahat ng problema mo nalulutas. Kaya ito maminamahal ang dapat pakatandaan ng bawat isa sa atin. Ang ating pong pagpaparito ay may purpose. Ang ating pong pagpaparito, minamahal, ay may layunin. Amen. Gusto nating suklian ang kagandahang loob na ginawa ng Diyos sa ating buhay. Amen. Wala tayong maigaganti. Wala tayong may pagmamalaki. Amen. Praise the Lord. Kaya sa hapong ito, asan na ba yung ating, mahina na yung ating mata, maminamahal. At lalakas yung light dito sa harapan. Kaya kailangan natin ng monitor dito. Ating pong pag-aralan sa hapong ito, minamalang patungkol po sa the three identical servant or steward of whom we will be likened. Kanino ba tayo mapapatulad? Tatlo daw pong identical servant o tatlong steward, tatlong klaseng Kristiyano. Ito po ang ating pag-uusapan. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 12, talatang 42 hanggang 48, ano bang nangyari sa ating, anak? Aklat po ng Lucas. Kala ko ba'y bago yan? Kabanatay 12, Bagong sira? talatay 42 hanggang 48. Ito po ang nakasulat. At sinabi ng Panginoon, sino nga baga ang katiwalang tapat at matalino na pagkakatiwalaan ng kanyang Panginoon, ng kanyang sangbahayan, upang sila'y bigyan ng kanilang bahagi na pagkain sa kapanahunan. Mapalad ang aliping yaon, na kung dumating ang kanyang Panginoon ay marat ng gayon ang ginagawa niya. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, na sa kanya'y ipagkakatiwala ang lahat niyang pag-aari. Datapwat kung sabihin ng aliping yaon sa kanyang puso, maluluwatan ang pagdating ng aking Panginoon. At magpasimulang bubugin ang mga aliping lalaki at ang mga aliping babae, at kumain at uminom at maglasing. Ang Panginoon ng aliping yaon ay darating sa araw na di niya hinihintay at sa oras na hindi niya nalalaman. At siya'y babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga ditapat. At yaong aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at hindi naghanda at hindi gumawa ng alinsunod sa kanyang kalooban ay papaluin ng marami. Datapwat ang hindi nakaalam at gumawa ng mga bagay na karapat-dapat sa mga palo ay papaluin ng kaunti. At sino mang binigyan ng marami ay marami ang hihingin sa kanya. At siya sino mang pinagkakatiwalaan ng marami ay lalo ng marami ang hihingin sa kanya. Amen. Pagpalain po ng Panginoon kanyang mga salita. Everybody shout, praise the Lord. How many times na ating narinig ito? Itong mensahe, maminamahal. Iba-ibang paksa, iba-ibang titulo, iba-ibang pag-aaral. Amen. Bakit? Dahil hindi tayo sabay-sabay na naligtas. Hindi tayo sabay-sabay na nakakaunawa nitong mga salitang ating binabalangkas. Amen. Amen. Tatlong identical steward, servant, or believers. Ang sabi rito, maminamahal, sa ating binasang talata, unang-una, yung faithful and wise servant. Ito po, maminamahal, ang sabi rito, mapalad na maratnan na pinag-igi ang kanyang paglilingkod. Dahil ipagkatiwala ang lahat ng mga pag-aari ng kanyang Panginoon. Amen. Yung ating binasa kanina, dito sa verses 42 up to 44, purihin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito sa English, and the Lord
said, "Who then is that faithful and wise steward, whom his Lord shall make ruler over his household? So give them their portion of meat in due season. Blessed is that servant, whom his Lord, when he cometh, shall find so doing. Of a truth, I say unto you that he will make him ruler over all that he had." Ito, maminamahal. Ito ang isang klaseng mananampalataya na atin pong talagang tatalakayin, na mainam, intindihin. Ito na yung mga Kristiyano maminamahal na kahit umangan pa ng bomba, tulad ng inyong narinig kanina, pinagtatawanan diyan sa mga checkpoint. Dahil sinasabihan ng kanilang, sinasabihan ng mga nagbabantay ng mga sundalo, tulog na ang inyong Diyos. Bakit saan kayo pupunta? Ang sabi ng ating minamahal na mga kapatid na ito, kailanman hindi natutulog ang aming Diyos. Kung hindi kami paroroon sa aming gawain, sinong mananalangin sa inyo? Sinong pipigil nitong COVID-19 na ito? Ay talagang mga matatapang na Kristiyano. Amen. Ipinaglalaban ang kanilang mga pananampalataya. Amen. Amen. Naalala ko yung isang kapatiran natin. Hallelujah. Isang worker. Ang sabi ng tatay niya, pag ikaw ay talagang tutuloy na isuko ang iyong buhay para maging worker ng Jesus Miracle Crusade, mamamatay ka, tatagain kita, pipinupinuhin kita. Hindi po nagalintana yung ating mga kapatid na ito. Dahil ang kanyang panawagan, tinawag siya para maging manggagawa. Pumasok talaga siya ng pagiging manggagawa. Nung siya'y umuwi, maminamahal, nakaabang ang kanyang tatay. Pagdating niya, pagpasok pa lamang sa kanyang tahanan, tinagpas na kagad ng itak. Talagang pinagtatagpas, maminamahal. Talagang tinaga ng tinaga. Ngunit ang ating minamahal na kapatid, sigaw lang ng sigaw, "Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord!" Puro na sugat ang kanyang katawan, maminamahal. Hanggang nakita na lang niya, ang kanyang katawan nandun na sa kabaong. Pero ang sabi ng ating mahal na Panginoon nung siya'y dumating sa langit, "Anak, hindi pa tapos ang iyong misyon. Bumalik ka sa lupa, ipakita mo ang iyong tatay na mali. Ipakita mo na talagang iyong pananampalatayang kinalalagyan ay tama." Nagulat, maminamahal, 3 araw nang nakaburol, bumangon yung patay. Ang sabi, maminamahal, hallelujah ng lahat, anong nangyari? Bakit bumangon yung patay? Pati yung kanyang tatay na bigla, maminamahal, yung mga taga-taga lahat, biglang nag-held. Yan ay pinatunayan, maminamahal, hallelujah, na ikaw ay lumalaban sa iyong pananampalataya. Totoong nangyayari, aming mga nakakasama ng mga manggagawa. Lately, nung late 1980s, maminamahal, Mr. Imelda Umyalda, grabe, hindi na isinuko ang kanyang pananampalataya. Maraming mga Kristiyano ngayon, binabantahan lang, wala kang mana. Kanyang asawa, hihiwalayan kita, mga anak, itatakwil kita. Lahat sinasabi sa atin. Pero kung maninindigan ka, dahil ang sabi ng banal na kasulatan, ang hinahanap ng mga Kristiyano, maminamahal, kahit ano pang sabihin ng mga mahal mo sa buhay. Hallelujah! Mga kapitbahay na sinasabing, ikaw na naman ay mag-ati ng kasal. Tumatayo ka sa iyong pananampalataya, pinakita mo sa kanila, nakita nila. Hallelujah, mga kababayan ninyo. Mayroong 4, hallelujah, na sabay-sabay na nagka-COVID. Yung 3 lahat patay. Yung ating mahal na kapatid na kanilang talagang pinagwiwikaan, ni pinaglaban ang kanyang pananampalataya. Tumayo hanggang ngayon. Narito kasama natin. Bakit, maminamahal? Napatunayan ng ating malapit. Ito ang sinabi ng unang klaseng mga Kristiyano. Hindi i-give up ang kanilang pananampalataya kahit anong mangyari. Kahit pinagtatawanan, sa hirap at ginawa, kumukulo. Hallelujah, ang mga rumaragasa ng mga volcanic, yung galing sa bulkan, maminamahal. Talagang grabe nung rumaragasa, yung pinatubo, yung ating mga kapatiran sa dako ng Pampanga, walang katakot-takot. Talagang kanilang sinusuong, pupunta sila sa ating gawain. Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumadalo sila. Walang alintana na kahit sila'y napapasok doon sa talagang kumukulo na lahar, dumadalo sila, dumadalo tayo.
Ito daw ang klase ng mga mananampalataya, maminamahal. Hallelujah! Na dapat tularan, dapat nating malaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang pangalawa, ang sabi rito, this servant say in his heart, my Lord delayeth his coming. Dito sa versikulo 45 at 46, atin pong basahin ang sabi rito, but if that servant say in his heart, my Lord delayeth his coming, and shall begin to beat the maidservants, the maidens, and to eat and drink, and to be drunken, the Lord of that servant will come in a day when he looketh not for him, and at a time when he is not aware, and will cut him in asunder, and will appoint him his portion with unbelievers. Ito maminamahal. Ito yung mga Kristiyanong walang pakialam. Ito yung mga Kristiyanong maminamahal na talagang hit and miss. Ito yung mga Kristiyanong maminamahal, makikita mo. Ang tagal ng sinabi nilang magbabalik na ang Diyos, bakit hindi pa? Ang tagal ng sinasabi nila pagpapalain ako dahil ako'y nagtatapat, hindi naman. Ang tanong doon, totoo ba talagang pagtatapat? Baka naman naging matapat ka lang dahil nung marinig mo yung pagtatapat, magbibigay ng 200. Maliit lang to, 200. Pero ang hawak mo palang pera, 10,000. 200 lang ang binibigay mo. Asan ang katapatan? Ito yung mga Kristiyano maminamahal. Another group of Christian. Pangalawang Kristiyano maminamahal na tinutukoy na ang sabi rito maminamahal, nagsasalita sila, matagal pang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Babalik muna tayo sa iinom-inom, kain ng kain, at kung anong gusto ng ating katawan, sunod-sunuran. Amen. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, itong mga Kristiyanong ito, ang nakakatakot, maminamahal, dahil sila'y umaasa na sila din naman ay maliligtas. Yung mga dumadalo lang ng linggo, ayaw dumalo ng Miyerkules, ayaw magpuyat. Amen. Amen. Tayo ang kasama ditong tinuturing. Hindi naman totoo yan na magbabalik ng madaling araw, magbabalik ng hating gabi, magbabalik ng gabi. Magandang, masarap matulog. Yung ating mga live webcast viewers na talagang ating inaanyayahan, mga kapatiran na makikita pa natin, nagko-comment-comment sila. Hindi namin kailangan ang comment ninyo. Ang kailangan ng Diyos ay kayo na pumarito sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi kayo manunood lang diyan sa ating live webcast. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Kasama na ba sa attendance yan? Na makikita namin yung mga pangalan ninyo nagko-comment tayo? Hindi po. Ang kailangan ng ating mahal na Panginoon dito ay body, katawan natin. Present our bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Sabi ng Romans chapter 12, verse 1 and 2. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, ang mga Kristiyano daw ito nagsasalita, luluwat pa, magtatagal pa ang pagdating ng ating mahal na Panginoon. Itong mga Kristiyanong ito, yung mga Kristiyano, mga abusado. Amen. Mga abusado na kahit magpapastingin, ayaw magpasting. Uminom, kumain, maglasing. Amen. Amen. Nakakatakot dahil ang sabi ng banal na kasulatan, siya'y babaakin at isama sa mga hindi mananampalataya. Isasama ka raw doon sa mga unbelievers. So wag mong sabihin yung mga turo, maminamahal, once you're saved forever. That's not true. Hindi yan totoo. Amen. Totoo po, naligtas na tayo dahil tinanggap natin si Kristo bilang ating tagapagligtas. Diyos at Hari ng ating buhay. Ang sabi po ng Pilipos 2:12, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig dahil ito po ang pruiba at ebidensya na ikaw nga ay tagalangit na. Amen. Pero ikaw na umaayaw, ikaw na akala mo isigulaki ang buhay mo, Kristiyano kang naturingan, amen, abay questionable ang buhay mo, kapatid. Amen. Amen. Linggo ka lang makikita ng mahal na Panginoon.
Mayroon tayong mga principal teachers dito. May mga teachers tayo. Kayo, papayag ba kayo inyong estudyante, isang beses lang dadalo sa isang linggo? Lunes lang? Sa ating pagdalo, linggo lang? Ipapayag ba kayo? Ipapasa ba ninyo yan? Hindi ninyo ipapasa yan. Yan ay teacher lang. Teacher kayo. Talagang ang inyong estudyante ay inyong pinangalagaan para makapasa, para matuto. Ano pa tayo, Kristiyano? Ang ating patutunguhan, hindi lugar na basta-basta. Ang ating tutunguhan, langit na inihanda ng ating Diyos. Amen? Ang iyong lalakaran, ginto. Ang lahat ng nakapalibot ng iyong tahanan, puro diamante. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit marami mga Kristiyano ngayon, maminamahal, na parang isigulaki? Dahil maluwat pa. Maluwat pa daw, matagal pa. Magbabalik, matagal pa. Ngayon nga, hindi natin alam Tingnan niyo po, yung mga family name ng lahat ng mga mayors, governors, lahat ng mga nakasama natin dito, puro na inchik Mukha yata ng Pilipinas, inchik ng nagmamayari Kaya pala, lalagyan na tayo ng plug ng inchik. Amen? Amen? Hindi kayo na-aalarma dyan? Hindi tayo natatakot dyan? Dapat maalarma ang mga Kristiyano. Dapat ang maghahari dito ay mga Kristiyano. Bakit na-infiltrate na tayo ng mga dayuhan? Hindi natin alam. Pati lahat ating gobyerno, na-infiltrate na tayo. Ang daming mga inasikaso. Inano ngayon, yung identity nila, baka kasama tayo ngayon. Dito sa pangalawang identity na tinutukoy sa banal na kasulatan. Kristiyano-kristyanuhang hindi naman totoong Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kung totoo kang Kristiyano, kahit umangan ka pa ng kanyon, kahit may nuclear pa na uumang sa'yo, walang makakatakot sa'yo. Talagang paparito ka. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Pumarito ka tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Lahat ng iyong natutunang ipinangaral ay gagawin mo dahil mahal na mahal mo ang iyong kaligtasan. At lalong-lalo na mahal mo ang Diyos na nagligtas sa iyo sa tiyak na kapahamakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit maminamahal? Dahil kung tayo lamang ay mga Kristiyano, servant, steward lamang, hallelujah, na tila baga maminamahal, alanganin, na sasabihin lang natin, magtatagal pa ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Maraming mga Kristiyanong ganito. Kaya nga hindi pa seryoso talaga ang kanilang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Maminamahal, kaming nauna sa inyo. Inuban na kami. Dito na kami nagkaanak, dito na kami nagkaasawa, nagkaapo. Ngayon, talagang senior citizen na kami. Tapos sasabihin ninyo, magtatagal pa, magluluwat pa. Paano? Ang sabi ng banal na kasulatan, paano kung biglang magbabalik? Sinabi ng ating nabasa kanina, maminamahal. Ang sabi rito, hallelujah, and that servant, sa 46, ang sabi rito, and the Lord of that servant come in a day when he looketh not for him, and an hour when he is not aware, and will cut him in asunder, and will appoint him in the portion with the unbelievers. Sa Tagalog nito, sa 46, kindly, paano maminamahal? Sa Tagalog, pakibasa sa Tagalog. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay San Lucas, ang kabanata po'y 12 at ang talata po'y 43. Ito pong sinasabi. 46. Ang Panginoon ng aliping niyaon ay darating sa araw na di niya hinihintay. Tingnan niyo po At sa oras na hindi niya... Sandali lang, Brother GR. Ang Panginoon ng aliping yaon ay darating sa araw na di niya hinihintay. Tuloy. Amen. Praise the Lord. At sa oras na hindi niya nalalaman. At sa oras na hindi niya nalalaman. Tuloy. At siya'y babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga di tapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Darating daw ang mahal na Panginoon sa hindi mo inaasahan. Dahil sinabi mo magluluwat pa magtatagal pa Amen? Kaya banjing-banjing muna. Amen? Dito muna sasama-sama sa mga barkada. Inom-inom muna tayo. Araw ng Miyerkules, imbis dadalo, punta muna tayo sa malls.
Biyernes, imbis maghanda para sa overnight, ligo muna tayo sa mga beaches. Total, matagal pa naman. Hindi dadalo. Pupunta sa mga kalayawan kaysa gawain ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, itong mga Kristiyanong ito, ang hindi nagbabantay ng kanilang mga sarili, magbabalik ang Diyos. At kapag hindi sila handa, hindi sila karapat-dapat sumalubong sa ating Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kala natin maminamahal, okay lang, no? Mag-ingat tayo sa ating mga binibitawang mga salita. Mag-ingat po tayo sa ating mga reaksyon at mga ginagawa sa kasalukuyan. Binabantayan tayo ng dyablo. Ang dyablo ay talagang kumikilos na, hindi lang 24/7. Bawat minuto, bawat oras, bawat segundo, ikaw ang binabantayan ng demonyo. Then alam niya, aagawin ka niya sa kamay ng mahal na Panginoon. Pero ang mga mangangaral, sa abot ng aming makakaya tuwing Miyerkules at Biyernes at Linggo, maririnig ninyo, palagi namin kayong ini-encourage na ipagtrabaho ninyo ang inyong mga kaligtasan. Ayaw nating magiging dito sa pangalawang identity, dito sa pangalawang klase ng mga Kristiyano. At akala natin, yan lang, itong pangatlo. Ang sabi rito, ang pangatlong klaseng Kristiyano, ang sabi rito, a servant which knew his Lord's will and prepared not himself, neither did according to his will. Ito yung sinasabi ng versikulo 47. Hindi naghahanda, hindi ipinagtrabaho ang kanyang kaligtasan. Ang sabi rito, papaluin ng marami. You will be beaten with more stripes, many stripes. Ang sabi rito, mabuti kung papaluin pa, kung wala ng palo. Kung hindi na papaluin, ibig sabihin, ibinibigay na sa kalaban ng Diyos. Di natin alam. Kasi pagdating natin dito sa linggo, para tayo naghihila ng kadina, gusto nating maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon, hindi na natin mararamdaman. Bakit? Ikaw, kapatid, ang nagiging sani, dahil ang isip mo, ang puso mo, napakalayo na sa mahal na Panginoon. Pagdating dito, kung nakikiisa ka, palagi kang narito tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes. Hindi lang linggo, palagi kang nandito. Updated ka palagi. Ano nang nangyayari sa ating mundong ginagalawan, sa ating pagiging tunay na Kristiyano? Hindi ka manlalamig. Hindi ka kasama doon sa maghihila pababa sa mga Kristiyano. Kaya nakikita ninyo, portion. Dito may napupuspos, dito may napupuspos, doon wala. Diyan mayroon, doon wala. Talagang akala mo, portion by portion lang ang pagkilos ng mahal na Panginoon. Bakit? Dahil may mga Kristiyano, maminamahal na nag-aakalang sila'y Kristiyano. Pero sila pala dito sa pangatlo na klase. Kaya nga ang sabi ko rito, maminamahal, saan ba tayo napapabilang? Amen. Of whom we will be likened. Saan ba tayo napapabilang? Dito sa pangalawa o sa pangatlo? O doon sa unahan? Dapat, maminamahal, malalaman mo. At mayroon pang ang mga Kristiyano, maminamahal sa kasalukuyan, na nakapagtataka. Akala natin Kristiyano. Akala natin kasama natin. Pero kung ano-anong mga binibitawang mga salita, mga paninira. Kristiyano ka bang totoo na sisirain mo ang iyong kapwa Kristiyano? Bilang mga ngaral, bilang mga manggagawa, bilang elders of the church, mga awit, mga manunugtog, mayroon pong tinatawag tayo maminamahal na mga pangangasiwa. Sino nagbigay sa atin ng authority, ng otoridad na tayo tumayo para mag-preach, para tumayo, para umawit, para tumayo, para tumugtog? Mayroon pong nagbibigay dyan ng authority. Pag wala, at ikaw lamang, abay bugos ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi pwede maminamahal, akala mo, sa ngayon, sabi nga natin, beloved ordained preacher nanding manalang, dala-dala ka ng Biblia, tapos ordained preacher ka na, manggagawa ka na, o mananampalataya ka na. Hindi po. Kinakailangan, mayroon tayong tamang pamamaraan. Kaya nga, mayroon tayong tinatawag na preacher's meeting, annual, taon-taon, para magkakatipon lahat kung ano pong mga dapat isasagawa sa kanyang iglesia. Ito pa yung ibang mga Kristiyano na humahalo. Mga Kristiyano daw na sila, pero walang ibang ginawa kundi manira, gagawa ng kasiraan, pagkatapos maminamahal, tatayo. Sino nagbigay sa iyo ng karapatan para tumayo?
Sino nagbigay sa iyo ng karapatan para umawit? Sino nagbigay sa iyo ng karapatan para tumugtog? Dapat malaman mo yan. Sa iyong pinanggalingan, sa iyong paruruunan, dahil kasama po yan. Mayroon pong SOP ang banal na iglesyang ito. Hindi ka ipinanganak sa buho lamang na ikaw ay tatayo para mangaral. Ikaw ay tatayo para umawit. Ikaw ay tutugtog ng instrumento para maging instrumentalist ka. Eh baka mga bugos kayo, mga bugos ito. Nakakahiya ito sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangan malaman natin. Kaya maminamahal, pakiusap natin, dapat alamin nating mainam ang salita ng Diyos. Study the Word of God. Hallelujah! Pag-aralan ang salita ng Diyos na ito ba, maminamahal, ay angkop? Ito ba ay tama? Ito ba ay talagang nararapat? Ito bang ating mga sinasagawang ito? Ito ba'y nasa banal na kasulatan? Baka maminamahal nagsasagawa tayo, tumatayo tayo. Kaya sabi ng Apostol Pablo, hindi ko gusto na ako'y nangangaral na baka sa aking pangangaral ako'y mahusgahan at ako'y maiiwan patuloy sa rapture. Maiiwan patuloy sa pagdagit ng mga banal. Kailangan alamin natin lahat ito. Ayusin natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mika 6:8. Pakibasa po, Mika. Dito po sa aklat ni Mika, ang kabanata po ay 6 at ang talata po ay 8. Ito po sinasabi, Kanyang ipinakilala sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang inihingi ng Panginoon sa iyo. Kundi gumawa na may kaganapan at ibigin ang kawaan at lumakad na may kababaan na kasama ng iyong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. He hath shewed thee, O man. Yung awitin na yan, maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, alam natin kung ano ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Lumakad ka, ang sabi nyo, do justly. The requirements is to do justly, to love mercy, and to walk humbly with thy God. Asan yung humbleness? Puro yabang, puro taas noo. Wala namang ipagyabang, wala namang ipagmamalaki. Yung ating napakinggang mensahe last overnight, sino tayo? Last Wednesday, last Sunday. Ano bang mga mensahe yan? Hindi ba yan tumitimong sa ating puso? Sa ating mga isipan? Anong klase lang tao tayo? Kung Kristiyano kang totoo, ang sabi ng ating mga nabasang talata, maminamahal. Hallelujah! Bagamat si Noah nangangaral ng 120 years, grabing pangangaral, hanggang siya'y inutusan gumawa ng arka. Ilan lang ang nakumberte ni Noah? Ang kanyang 3 anak, ang mga asawa noon, si Noah at ang kanyang asawa, 8 lang sila. Si Abraham, nangaral, inayos ang pangangaral, hanggang ang kanyang pamangkin na si Lot, nakipagbargain sa mahal na Panginoon. Ang sabi ni Amang Abraham, dahil doon sa kinalalagyan na lugar ni Lot, maminamahal na Sodom at Gomora. Naggalit ng mahal na Panginoon dahil sa grabe na kasalanan. Ang mga tumboy nagkasama sa mga tumboy, ang mga bakla, nakipagsama sa bakla. Grabe na ang karumihan. Sabi ng mahal na Panginoon, gugunawin niya ang Sodom at Gomora. Nakipagbargain si Abraham. Ang sabi ni Abraham, minamahal, mahal na Panginoon, buksain mo ba ang Sodom at Gomora kung mayroong 50 mananampalataya? Sabi ng mahal na Panginoon, hindi. Kung 30, sabi ng mahal na Panginoon, hindi. Kung 20, sabi ng mahal na Panginoon, kahit sa 20, hindi ko pupuksain. Nung tiningnan ng mahal na Panginoon, sino lang ang karapat-dapat? Si Lot lang ang asawa at ang kanyang 2 anak na babae. Ang masaklap, hindi umabot ng 10. Dahil kahuli-ulian talaga, 10. Kahit 10 daw, hindi gugunawin ng mahal na Panginoon. Ang nakita, 4 lang. Sa 4, lumingon pa yung asawa ni Lot. Napakaganda talaga ng sanlibutan na dapat lingunin ng mga Kristiyano. Hindi na tayo taga-lupa, hindi na tayo taga-mundo. Tayo'y taga-langit na. Huwag na nating lingunin ang mga bagay na nandito sa ibabaw ng lupang ito.
kung ano man tayo ngayon, may trabaho man tayo, may negosyo, may hanap buhay, para tayo mabuhay. Nagninegosyo na lamang tayo, naghanap buhay na lamang tayo nangingimpliw na lamang. Pero ang ating inaantay na binibigyan natin ng kahalagahan ay ang pagtunog ng trumpeta. Pagtunog ng trumpeta, tayo akyat sa langit. Sasalubong tayo sa ating Malapanginoon para magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating Malapanginoon. Amen? Amen? Anong saysay ng mundong ating ginagalawan? Magiging impyerno ito. Gagawing impyerno ito. Magiging impyerno. Mamahalin mo? Tayo mga manlalakbay. Kaya anong sabi ng banal na kasulatan, strive to enter in the narrow gate, for wide is the gate to destruction. Magpupumilit, pumasok sa makipot na daan. Makipot ang daan dahil ngayon lang, nagre-repair tayo dito. Tingnan niyo po. Na-disgrasya na yung kotse ni Divine. Sumabog yung isang gulong. Tumama dyan sa mga umuusli na bakal. Dahil makipot yung daan patungong pastoral. Amen. Dahil ginagawa. Amen. Malawak ang daan patungo sa kapahamakan. Makipot ang daan patungo sa langit. Kaya maminamahal, ayaw nila. Ayaw ng karamihan ng mahigpit. Gusto nila maluwag. Ayaw nilang sila'y pakialaman. Ano ba talagang gusto natin? Langit o impyerno? Mahigpit ang patungong langit dahil gusto nating makatiyak at tayo talaga'y sasalain ng sasalain kung karapat dapat ba tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Dahil yung tubos sa atin, dugo niyang banal, pinaagos na dun sa krus ng Kalbaryo upang matubos ka sa karamdaman mo, sa problema mo, sa iyong pagkatao kung sino ka. Kaya ngayon ikaw ay nagiging bago ng nilalang. Pag bago ng nilalang, iwanan mo na ang lahat sa iyong likuran. Talagang ipakita mo nang ikay nagbago. Hindi ka na tsismoso, hindi ka na tsismosa, hindi ka na maritis, hindi ka na buyabonda. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag-ibasa po ang Lucas 13:24 at Mateo 7:13 hanggang 14. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni San Lucas kapitulo 13, ang bersikulo po ay 24. Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Amen. Matthew 7:13 up to 14, kindly. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo 7:13-14, kayo magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nangakasusumpong noon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. You can just imagine, maminamahal. After umakyat sa langit ang mahal na Panginoon, ilan lang ang dinatnan sa upper room na pinangakuan ng mahal na Panginoon. Sabi niya, ang dami naligtas, ang dami nakakita. Mga bulag nakakita, mga pilay nakalakad. Ang dami during our There is Jesus mission nung siya nasa lupa. Pero ilan lang ang naabutan doon sa upper room? 120 lang. Nagsusumiksik doon si Mama Mary na ngayon sinasamba pa ng tao. Milyon-milyon ang sumasamba kay Mama Mary. Pero si Mama Mary nagsumiksik doon sa 120 souls upang angkinin, tanggapin ang Espiritu Santo na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya kung ating babantayan itong mga figure na ito, iilan lang talaga kung hindi ka magsumikap na pumasok sa makipot na daan. Kung hindi ka magsumikap na dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, pakinggan mo at gawin yung mga inutos ng ating mahal na Panginoon. Paano ka akyat sa langit? Paano ka makasumpong ng biyaya sa ating mahal na Panginoon? 120 souls lang. Nasa Acts chapter 20, verse 1 up to 10. Basahin ninyo yan sa upper room. 120 lang po ang dinatnan ng Holy Ghost. Sila lang po ang napupuspos ng Espiritu Santo. Salamat sa Diyos. Ang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Kaya kahit ang layo ng ating pinanggagalingan, malalayo tayo, pinupuntahan natin ang Jesus Miracle Crusade dahil puspos tayo palagi ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Na nagbibigay sa atin ng kagalakan. Amen. Amen. Grabe, maminamahal. Kaya nga, lagi naming challenge, lahat ng tumatayo dito. Sinong masumpungan na makapagpapatuloy? Sino ang makapagpapatuloy? Sinong masusumpungan na ipagtrabaho nila ang kanilang mga kaligtasan? Iwan kong questionan sa inyong mga puso, inyong mga isipan, mga minamahal ko. Dahil ang paglilingkod sa Diyos, hindi lang po ngayong linggong ito. Ngayon bang lingkod since 1986 up to the present. May mga ups and downs. May mga pagsubok dumarating, may mga problemang dumarating. Pero yet, kung hindi tayo aahon, hindi tayo kikilos, hindi tayo tatayo, hindi tayo magpatuloy, hindi tayo talagang ipaglaban ang ating pananampalataya, malulugmok ka, mawawala ka. Sinong malulugi? Ikaw rin lang. Kaya wala tayong ibang patutunguhan. Alam na natin ang katotohanan. Alam na natin kung saan tayo. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay katotohanan. Ito po ay katotohanan. Ang ating mga pinapangaral dito ay katotohanan. Wala na tayong ibang pupuntahan pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, last verse. Dito po sa aklat ng unang Pedro. O ulang Timoteo 2, kabanatang 1 hanggang 3. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Timoteo, sa kabanata po ay 2, sa talatay 1 hanggang 3. Una-una nga sa lahat ng mga bagay ay iniaaral ko na manaing, manalangin, mamagitan at magpasalamat na patungkol sa lahat ng mga tao, ang mga hari at ang lahat na nangasa mataas na kalagayan, upang tayo mga buhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at kahusayan. Ito'y mabuti at nakalulugod sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I exhort therefore that first of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings, and for all that are in the authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. For this is good and acceptable in the sight of God, our Savior. Tingnan niyo po, mga minamahal. Itong mga talatang ito. Kaya ang sabi ko nga kanina pa, mapalad tayo, tinuruan tayo ng tama. Kung hindi tayo naninindigan, hanggang ngayon, mayroon na namang parating. Pangalawang ikot ng kagaya ng COVID. Pero ako'y naniniwala na bago dumating yan, rapture will take place. Bakit? Dahil kapag pairal na nila yan, doon na magsisimula yung tatakan ng 666. Nakakatakot na. Ito na ang high time na dapat magising ang mga Kristiyano. Asan ka ba talaga dito? Dito sa ating pinag-aralan, saan ka ba? Doon ka ba sa una? Sa pangalawa o pangatlo? Doon ka ba, maminamahal, sa faithful and wise servant? O dito ka sa servant, maminamahal, na sabi mo, magdi-delay pa, matagal pa ang pagbabalik naman ng Panginoon? O dito ka ba sa mga Kristiyano na nagsasabi, maminamahal, hallelujah, na hindi ginagawa ang kalooban ng Diyos, hindi nagbabantay, hindi nagpiprepare na kanyang sarili, na maaring pagtunog ng trumpeta, you caught unaware. Naiwan ka sa rapture of the church. Kaya huwag kang magbibiro sa iyong kaligtasan. Huwag tayong magbibiro sa ating mga kaligtasan. Mahal na mahal namin kayo. Mahal na mahal tayo ng ating dearly beloved pastor, ng mga beloved babies, ng ating dearly beloved assistant pastor, na sa piling na ng ating mahal na Panginoon. Ayaw na tayong may malagasan pa. Gusto niya tayong lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya manatili at manatili
magpatuloy at magpatuloy, ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Awitan natin ang ating pinangmamahal na Panginoon. Praise God. Maker of this heart of mine, you know me very well. You understand my deepest part more than I know myself. So when I face the darkness, when I need to find my way, I'll trust in you, Shepherd of my heart, Keeper of this heart of mine. Your patience has no end. You love me back into your arms time and time again. So if I start to wonder, like a lamb that's gone astray, I'll trust in you, Shepherd of my heart. You're the bacon in my night. You're the sunlight of my days. I can rest within your arms. I can know your loving ways. So let the cold winds blow and let the storms rage all around. I'll trust in you, Shepherd of my heart. Giver of this life in me, you're what I live before. For all my deepest gratitude, you have loved me evermore. So I walk through the valleys, listening for my master's call. I'll trust in you, Shepherd of my heart. You're the bacon in my night. You're the sunlight of my days. I can rest within your arms. I can know your loving ways. So I walk through the valleys, listening for the Master's call. I'll trust in you, Shepherd of my heart. Diyos aking manlilikha, kilala mo ako. Damdamin ko'y batid mo rin, higit sa alam ko. Kapag may kadiliman, ang tiwala ko'y sa'yo. Ikaw na siya, pastol ng puso ko. O Jesus, lagi na lang handa kang magtiis. Kahit ako'y nagkasala, ako'y mahal pa rin. Katulad ko ay tupa na lagi naliligaw. Hinanap mo, pastol ng puso ko. Sa gabi at sa araw, ikaw ang aking tanglaw. Ang naging kanlungan ko, yakap ng pag-ibig mo. Kaya bumangin man, kahit na bumabagyo, ako'y sa'yo, pastol ng puso ko. Buhay mo'y
inalay mo. Ikaw ang buhay ko. Sa bawat pasasalamat ko, lalong inibig mo. Kaya't sa araw-araw, lagi kang pakikinggan. Ang tawag mo, pastol ng puso ko. Hallelujah! At sa gabi at sa araw, ikaw ang aking tanglaw, ang naging kanlungan ko, yakap ng pag-ibig mo. At kaya't sa araw-araw, lagi kong pakikinggan ang tawag ko, pastol ng puso ko. Maminamahal, hallelujah. Gaano tayo kamapalan. Kailanman, hindi tayo pinababayaan ng ating Diyos sa ating pinaglilingkuran. Sa oras ng kagipitan, sa oras ng mga problema, sa oras ng mga suliranin, sa oras na ikaw inanap sa gitna ng pagkaalinlangan. Andiyan ang ating malang Panginoon upang alalayan ka. Alalayan ako, alalayan tayo. Ano bang may gaganti natin sa ating Diyos? Hindi pa ba sapat na pinaghimalaan ka? Hindi pa ba sapat na pinaghimalaan tayo, mga minamahal? Hindi pa sapat na binago ang ating buhay? Nakita natin ang mga himala. 5,000 ang pinapakain, maliban pa sa mga bata at babae. Nakita nilang mga himala, kumain sila sa 2 tinapay, 2 isda, 5 tinapay. Grabing himala. Pero ilan ang nakita sa Apirom? 120 souls. Ang tanong dito, maminamahal, matatanganan kaya natin? Makapanatili kaya tayo hanggang sa pagbabalik ng ating malang Panginoon? Ang kanyang hinahanap ay yung pinakaunang tinatalakay ng ating pinag-aaralan. Ang mga Kristiyanong matalino, ang mga Kristiyanong ipinagtrabaho, ipinaglaban ang kanilang mga kaligtasan sa hirap at ginhawa, hindi susuko, magpatuloy, ipagpatuloy, magpakalakas, dahil ang Diyos ang ating kalakasan, ang ating pastol, ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Sa gabi at sa araw, ikaw ang aking tanglaw, ang kantungan ko, yakap ng pag-ibig mo. Kaya malimang at kahit na bumabagyo, ikaw siyang pastol ng puso ko. Sa gabi at sa araw, ikaw ang aking tanglaw. Hallelujah! Thank you so much, Brother Jesus! Ibig mo, kaya sa araw, ikaw siya, pastol ng puso ko. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus. Sanay tayo ang nagpapasa ng mga krus na napakabigat na yan upang ating mabayaran ang ating mga kasalanan. Pero ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, lumikha sa atin, bumaba doon sa pasabsaban, nagiging bata, isinilang, naghirap, hanggang ipinangaral ang mabuting balita, pinasan pa ang krus
ating mga kasalanan doon sa Kalbaryo upang tayo'y matubos. Anong ating maigaganti, mga minamahal? Kristiyanong naturingan, Kristiyanong totoo, Kristiyanong may Kristo sa puso, puspos palagi ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Dapat makikilala tayo sa mga nakikita ng ating mga kapwa-tao. Makikita nilang ikaw ay talagang identified na tunay na Kristiyano. Sa gawa, sa isip, sa salita, sa pamimihis, mangingibabaw ka, mangingibabaw tayo. Hindi nagkamali ang malapayan pumili ng totoong pastor para tayo alagaan. Ating dearly beloved evangelist. Ang kanyang mga turo na kailanman hindi nasayang. Ang mga naunang mga Kristiyano nagpapahalaga, pinagpala na. Gusto mong tuloy-tuloy ang mga pagpapala, paminamahal? Gusto nating tuloy-tuloy ang mga pagpapala? Magkaroon na tayo ng tunay na takot sa mga Panginoon. Yung masikap, mainit na paglilingkod, hindi tumitingin sa tao, hindi tumitingin kanino man. Si Kristo lamang tinitingnan. Ang mga aral na mga ipinapangaral sa atin, hindi yung mga mangangaral ang magaling. Ang Diyos ang magaling. Dahil siyang gumamit ng mga mangangaral para ipangaral ang mga pangangaral na yan. Pakaisipin natin lahat. Yan ang kailangan ng ating mahal na Panginoon. Kristiyanong tunay. Hindi unyango, hindi octopus. Napaiba-iba ang kulay. Kristiyanong talagang tumatayo sa kanyang kinatatayuan. Barilin mo man, sagasaan mo man ang pison, makikita yung pagiging tunay na Kristiyano, talisay na Kristiyano, purong-purong Kristiyano. Hindi ipagpapalit ang kanilang pagiging tunay na Kristiyano sa anumang bagay. Kaya sa hapong ito, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga Facebook at YouTube, sa ating mga beloved visitors, napakapalad ninyo. Narito kayo sa tunay na gawain, tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon. May 4 na reglamento ang kaligtasan na dapat mong malaman. Kung wala sa iglesia mong kinalalagyan ng 4 na reglamento ng kaligtasan, pumunta ka na dito sa Jesus Miracle Crusade. Dito masumpungan yan. Unang-unay pananampalataya. Pangalaway, pagsisisi. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Pag nandyan yung 4 na yan, sa iglesia mong kinalalagyan, totoong iglesia yan. Dahil sabi ng ating napag-aralan, maminamahal, di tayo mga unyango, totoong mga Kristiyano, totoong iglesia, ang ating Diyos ay Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, hindi Diyos-Diyusan, hindi batot, simento. Hindi mga ina nyo ang larawan. Diyos na Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ang sabi ng Hebrew chapter 11 verse 6, ang taong walang pananampalataya ay hindi kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Ang pananampalataya sa versikulo 1 ay mga kapanatagan ng mga bagay hindi nakikita, pinaniniwalaan. Makikita mo sa iyong pagsunod na ikaw mismo nagbago. Amen? Ang mga karamdaman mo pinagaling. Pagiging bisyoso mo, pagka-drug addict mo, inalis ng mahal na Panginoon. Amen? Pagkasalbahe mo, naging matuwid, maayos kang Kristiyano. Yan ang tunay na Kristiyano. Yan ay pananampalataya. Pangalawa, pagsisisi. Pagsisihan mong kasalanan mo, iwanan mong mga kasalanan mo, dahil gusto ng mahal na Panginoon ikay baguhin. Sinabi ng banal na kasulatan, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Pangatlo, ibautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kung ang bautismo mo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, maling bautismo yan. Ang bautismong tama ay bautismo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng iyong kasalanan. Kaya pumarito kayo. Sumunod kayo sa panalangin namin panggitin. Dahil yung pang-4, Diyos na ang gagawa. Itaas ang kanang kamay.
Tandaan ninyong pagsuko, ipikit ang mga mata, sumunod sa panalangin at ibabanggitin. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, maging ating mga beloved visitors na narito, paki-assist na lang sila. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Gusto ko maging genuine na Kristiyano, matalinong Kristiyano, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya ako'y naniniwala, narito ako makasalanan, mahal na Panginoong Jesus. Inaamin ko na ako'y nagkakamali, nagkakasala, at makasalanang tao. Kaya sinusuko ko ang aking sarili, aking buhay sa iyo. Sa hapong ito, kinikilala kitang Diyos at tinatanggap pa na aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, gawin pong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na itinanggap ngayon at magpakailanman. Amen, amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, nanonood man sa aming webcast live, at dito sa aming kapatid, kahabagan mo sila, patawarin sa kanilang mga kasalanan, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, order ni beloved evangelist Pastor Will Israel Almeida, isulat ang kanilang pangalan sa aklatang buhay at sa kalangitan, kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang imiyang lahat. Amen, amen. Tuloy-tuloy na tayo, maminamahal, sa ating mga pangailangan. Ang sabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Yung ating binasang huling talata kanina, ipaabot ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Mayroon siyang tainga na nakikinig, mayroon siyang mata na nakikita ka, mayroon siyang kamay na kayang abutin ang iyong pangailangan. Sa hapong ito, ipikit ang mga mata, hingiin ninyo ang inyong dapat hingiin. Ang Diyos ay naghihintay, ibuka ang inyong mga bibig sa inyong mga pangailangan, kagalingan man inyong makaramdaman sa pangalan ni Jesus. Yes, by there is Heavenly Father in heaven, by there is Jesus. Hallelujah. Lahat ng mga kapatid namin, anumang mga kahilingan, mayroon sila. Hallelujah. Lalo na ang mga lalamig na lulupay-pay, palitan mo na ng kainitan sa ilang paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Gusto namin maging matalino. Hallelujah. Tunay na Kristiyano. Hallelujah. Nag-asam ng kaligtasan at buhay na walang aming makamtan. Kahabagan mo po ang mga anak na ito, mahal na Panginoon. Lutasin mo ang mga problema sa pananalapi. Hallelujah, problema sa kalusugan. Anumang mga karamdaman mayroon sila. Hallelujah, ang mga bakla, mga tumboy, hallelujah, baguhin mo. Mahal na Jesus, hallelujah. Demons of incurable sicknesses, diseases, through first prayer of Pastor Will Israel Almeida, we bind you, Satan. Demons of cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, panlalamig, panlulupay-pay, hallelujah, pagiging addict, hallelujah, sa marijuana, hallelujah, sa shabu, sa pangalan ni Jesus, pagkabulag, pagkabingi, sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lahat ang uri ng makaramdaman, gumaling kayo. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Hindi mo na kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Be spiritually blessed in Jesus' name. Complete healing and deliverance I pray right now. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong mga kamay, maminamahal. Iwagayway ang mga kamay bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Huwag mag-alinlangan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Taas ang dalawang kamay. Buong puso, buong kaluluwa. Habang inaangkin ang katugon ating mga dalangin, sumigaw ng 3 beses. Malakas. Talagang para ipaabot natin sa ating mahal na Panginoon ang pasasalamat. Sabay-sabay, 3 times jump and shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Habang inanda ang ating Holy Supper, maminamahal, mga katas ng ubas at ang mga tinapay, ating binibigay pagkataon sa ating beloved Elder Brother Alvin, para tayo pangunahan. Praise God. Praise God. Purihin po ang araw pinakamamanap kay Jesus. Gabay po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir. Habang ipinamamahagi po ang katas at ang ubas, amen, tayo po ay umawit. Nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko kung ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa.
sa kanila isinaysay ko ang dakila pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga lataya, tubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang panalong dugo. Nilibag, inalimura at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin. Sana di pa dapat lang na ikaw, Jesus, ay aking paglingkuran kahit layuan man ako ng buong sanlibutan. Magtanas man ng pag-uusig at nga kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matatalikdan. Hindi mabilang ang mga lakay at ubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang panalong dugo. Nilibag, inalimura at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo ay ang dusa na dapat ay para sa akin. Sana hindi mabilang ang mga lakay at bukod na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibag, pinalimura at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin. Sana. Praise the Lord. In the name of Jesus. Purihin po ang ating pinakamamahal. Ang ating pagsasalu-saluhan, mga minamahal, ito po ay tinatawag na Holy Supper. Ang Holy Supper po, mga minamahal, amen, sa isang buwan tayo po ay nagdaraos upang alalahanin ang ating dakilang Diyos. Ang ating Diyos, Diyos na mapagpakumbaba, iniwanan ang kanyang trono sa langit, nagkatawang tao upang tayo pagsilbihan, mga minamahal. Ang hari ng mga hari, Panginoon na mga Panginoon, lumikha ng langit at lupa, pinagsilbihan tayo na kanyang mga nilikha, mga minamahal. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat na narito, maging ng buong sanglibutan, sinasabi ng banal na kasulatan, iniibig ng ating dakilang Diyos. Sinasabi ng Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inalagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus na niwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng mahal ng Diyos, mga minamahal. Binaliwala ng ating dakilang Diyos ang kahihiyan, mga minamahal.
ang mahal na Pinoon, ininsulto. Diyos ng ari ng mga hari, lumikha ng langit at lupa, mga minamahal, yung kanyang nilikha, dinuraan pa sa mukha, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Yung lumikha, yung naglumikha sa atin, mga minamahal, at yung nilikha ng ating dakilang Diyos, siya po yung nagpahirap sa ating dakilang Diyos. Hindi basta-basta ang naranasan ng ating dakilang Diyos. Siya'y nilalatigo, mga minamahal. Pinahirapan ng ating dakilang Diyos. Bawat hagupit ng latigo, bawat tama ng latigo sa katawan ng ating dakilang Diyos, pag ito po ay hinihila, sumasama ang laman. Sumisirit ang dugo, mga minamahal. At bilang pag-iinsulto pa sa ating dakilang Diyos, kinurunahan pa siya ng tinig. At yung krus na napakabigat, mga minamahal, yung kasalanan natin, pinasan ng ating dakilang Diyos. Napakalayo, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, pagod na pagod, gutom na gutom, uhaw na uhaw. Subalit binaliwala yan ng ating dakilang Diyos dahil sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin. Kaya aalalahanin natin ang bagay na ito, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang Holy Supper, ito po ay sagrado, mga minamahal. Banal, kaya tinawag na Holy Supper. Kaya sinasabi ng unang Korinto, Kabanatay 11, 27 hanggang 28. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Kahit bago tayo sumalo, mga minamahal, amen, tiyakin po muna natin sa ating sarili. Siyasatin po natin yung ating mga sarili, mga minamahal. Kung meron tayong laban, amen, may ating kapatid, meron tayong tampo, may galit tayo. Kahit sino man na narito, amen, meron tayong nagawa na kasalanan, inililihim natin sa ating kapwa. Sa mahal na Panginoon, wala po tayong maililihim. Lahat ay hayag sa kanyang paningin, mga minamahal. Kung meron tayong galit sa ating kapwa, lapitan natin. Humingi tayo ng tawad sa kanya, mga minamahal. Amen. Meron tayong pagkakasala, mga minamahal. Amen. Nagawa tayo ng hindi buti, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, matuto po tayong magpatawad. Amen. Kung paano tayo pinatawad ng ating dakilang Diyos sa ating mga kasalanan, ganoon po, kailangan tayo magpatawad. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, ang ating Ama na nasa langit, hindi rin tayo patatawarin sa ating mga kasalanan. Sa mga baguhan po, mga minamahal, kung hindi pa po kayo nakapag-desisyon na after ng gawain kayo magpabautismo, huwag pa po kayo sumalo, mga minamahal. Subalit kung kayo nakapag-desisyon na pagkatapos ng gawain magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, pwede na po tayo sumalo, mga minamahal. Amen. At bago po tayo magsagawa ng ating banal na hapunan, tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Willie Israel Almeida, maraming po salamat sa kabutihan mo po sa bawat sa amin, Malapinoon. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. At maging sa aming mga kahinaan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, Malapinoon. Ugasan mo po kami. Linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat-dapat sumalo sa banahal na hapunan, Malapinoon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Willie Israel Almeida. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hawakan po natin ang tinapay, mga minamahal. Dito po sa aklat po
ng unang Korinto, sa kabanata po ay 11, sa talata po, mga minamahal, ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Sabay po natin kainin ang tinapay, mga minamahal. Muli sa aklat po ng unang Korinto, kabanatay 11, sa talatay 25. At gayon din naman, hinawakan na ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin ng sabay-sabay, mga minamahal. By His wounds, we are healed. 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 Maraming salamat po, Malapay. Napakabuti mo, Malapay. Napatuloy mo pinibigay ang pagkakataon ng bawat isa na narito. Patuloy mo na pag-iisip. Hallelujah. Patuloy mo na pag-imalit sa iyo. By His wounds, we are healed. His wounds, we are healed. And by His wounds, we are healed. And by His wounds, we are healed. By His wounds, we are healed. Thank you so much, Dennis. Hallelujah. Puri po ang ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po muna natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng kapuran at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder sa pagkanta po ating pong Holy Supper, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinapataas sa kupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dobling paggalang, pagbati ng isang magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldes Estrada Almeida, the end-time prophet of loving God po, mga minamahal, at lagi po natin inaalala ang mga turo ng isang aral ng ating pong minamahal ginagalang assistant pastor, Lina C. Almeida. Sa pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na magagawa sa dakong ito, sa ating mga minamahal na elders, sa inyong po datihan mga isang palang hapon po sa ating lahat at sa ating mga YouTube at Facebook viewers, kayo po ay pinagpala po ang inyong napakinggan na Ebanghelyong Kaligtasan ay totoong Ebanghelyong Kaligtasan dahil ang Diyos na pinaglilingkuran dito, buhay, naghihimala. Amen. Salamat sa ating Panginoon. At tayo po mga minamahal ay darago po mga minamahal sa ating pong special sa ating pong monthly blood offering po, mga minamahal. Amen. Dahil nga po ngayon, mga minamahal, ay ang ating pong Holy Supper, mga minamahal, ating talagang kinikilala, knowledge po natin, mga minamahal, na mayroong Diyos na napakabuti, na nagkatawang tao, mga minamahal, na bayubay sa krus ng Kalbaryo, ibinigay ang kanyang sarili, mga minamahal, ang kanyang buhay, upang tayo ngayon, mga minamahal, may pag-usapan na kaligtasan, may kagalingan na ating mga karamdaman, may pagbabago ng buhay, may proteksyon, may maasahan, mga minamahal, sa panahon ng kapagabagan, mga minamahal. Higit sa lahat, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. At bilang nga po, mga minamahal,
ating pagpapasalamat sa Panginoon ay sa bahaging ito, itong ating pong monthly blood offering po, mga minamahal, ay dito natin talaga na ipapakita yung ating taos sa pusong pagkakaloob, mga minamahal. Amen. Na sa totoo lang, mga minamahal, nung araw, sa mga bilang, mga minamahal, 28, at ay 11, mga minamahal, at talon sa 15, mga minamahal. Sabi ito, at sa mga pasimula ng inyong mga buwan ay maghahandog kayo ng handog na susunugin sa Panginoon. 2 guyang toro at 1 tupang lalaki, 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan sa 15, at 1 kambing na lalaki na pinakahandog sa Panginoon dahil sa kasalanan. Ihahandog ito bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa inuming handog niyaon. Noong araw, mga minamahal, ay kung magkasala ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, ay upang sila'y mapatawad, kinakailangan nilang ihanda, mga minamahal, ito sa pagpasok ng unang buwan, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, itong Holy Supper natin ay kinakandak, mga minamahal, first Sunday of the month po, mga minamahal. Ang ginagawa ng mga Kristyano noon, mga minamahal, ay nagre-ready sila. Kinakailangan silang mag-ready, mga minamahal, ng guyang toro, mga minamahal, 2 tupang lalaki, 7 kordero, mga minamahal na lalaki o yung lamb, at 1 kambing na lalaki na siyang magsisilbing handog upang mapatawad ang kanilang kasalanan, mga minamahal. At hindi lamang yun, at kinakailangan, mga minamahal, na punong saserdote, mga minamahal, ang siyang mag-aalay nito, mga minamahal, sa nambana, at siyang hingi ng kapatawaran para sa kapisanan, mga minamahal. Ganoon po kahirap noon, mga minamahal, para matanggap natin ang kapatawaran ng galing sa Panginoon. Subalit ngayon, mga minamahal, dahil nga sa Diyos na napakabuti, mga minamahal, na hindi nagiging sapat, mga minamahal, yung ganyan na handog, mga minamahal, ay ang kanyang sarili po, mga minamahal, ang kanyang inihandog upang tayo ngayon magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Hindi na kinakailangan na maghirap pa ang mga Kristiyano ngayon. Maghanap pa ng guyang toro, mga minamahal, 2, 7 na kordero, mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal, hindi lahat sa atin may mga alagang ganito. At mahirap na itong hanapin ngayon, mga minamahal, hindi tayo makabili ng ganito. At mahal na ito, mga minamahal. Amen? Pero napakabalad natin na ang sabi nga, kapag dumarating ang monthly blood offering, ang tangi lang natin ipagkaloob, mga minamahal, yung sinabi ng propeta ng Diyos, mga minamahal, sa mga magulang, mga minamahal. Ang isa po, mga minamahal, dito sa probinsya, binabaan po, mga minamahal, 50 pesos, mga minamahal, sa ating mga minamahal na ina po, mga minamahal, at sa mga tatay naman po, another 50 pesos, mga minamahal. Kaya kung sila, mga minamahal, ating kasama sa paglingkod sa Panginoon, 100 pesos na po ang kanilang marapan ipagkaloob sa Panginoon. At yung sa anak po, mga minamahal, ang isa po ay 30 pesos, mga minamahal. Kaya kung sa oras na ito, mga minamahal, ang ating anak, mga minamahal, ay 2, 30 times 2, mga minamahal, yan po ay 60 pesos. Yang 100 po, mga minamahal, and 60 pesos, mga minamahal, yan lang po. Imagine, mga minamahal, yan lang ang ipagkaloob ng Kristiyano, mga minamahal, nagiging sapat na upang maipaabot natin sa mga Panginoon na ating taos sa pusong pasasalamat at papuri sa mga Panginoon. Di man tayo karapat-dapat, tayo inibig mga Panginoon, pinatawad sa ating kasalanan. Compare, mga minamahal, sa ginagawa ng mga naunang Kristiyano noon, mga minamahal, at mga minamahal ito, mga minamahal, ay sumusukat sa pagiging mapagpasalamatin ng mga Kristiyano, mga minamahal. Amen? Kaya mga minamahal, huwag po natin mga kaligdaan na ihanda yung ating pong monthly blood offering. Inulit po natin, mga minamahal, sa ating mga magulang po, mga minamahal, 50 pesos. At sa ating pong tatay, another 50 pesos. Kaya yan po, 100 pesos. At sa ating pong mga anak po, mga minamahal, ang isa po ay 30 pesos po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, na ating ipagkaloob ay kalulugod-lugod sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat muna, mga minamahal, nang nagagalak sa bahagi ito, mga minamahal, pagkaloob ng kailang monthly blood offering sa mga Panginoon, pumalakpak sa ating Diyos na buhay. Pumalakpak mo, mga minamahal. Amen. Salamat sa ating mga Panginoon at siya po, mga minamahal, ang magbabalik ito, mga minamahal, lang higit pa sa ating Panginoon. Kaya sa oras na, mga minamahal, ating pong ihanda, mga minamahal, ating pong ipagkaloob, nang ito'y masaganang basbasan ng ating mga Panginoon. Narito po ating pong beloved elder brother Romy Benitez, mga minamahal, upang ipanalangin po, mga minamahal, yung ating pong monthly blood offering po, mga minamahal. Amen.
sigit pa sa inyong pangailangan. Amen. At mga minamahal, tayo pinarako na sa ating pong announcement po mga minamahal. Mayroon pong general monthly meeting po. Ang lahat po ng ginagamit sa ubasan ng ating malapay noon from our beloved workers, beloved elders, choir members, at instrumentalists po mga minamahal. Amen. Napakahalaga ng ating laging pinag-usapan mga minamahal sa ating pong meeting na ito mga minamahal. Kaya inuulit po natin kung maari, wala pong exempted po, may general monthly meeting po after ng ating pong closing prayer. Amen. After na makapag-break po, kayo lamang ay lumapit dito sa harapan po mga minamahal upang makapag-start po tayo mga minamahal on time po mga minamahal. Amen. At huwag po natin kalimutan mga minamahal ang dumalo 3 times a week sa gawain ng ating malapay noon. Miyerkules ang midweek service, nag-start po na 1:00 ng hapon at matapos na po ng 5:00 ng hapon na rin po mga minamahal. Ang overnight prayer every Friday po yan, nag-start ng 9:00 ng gabi at matapos na po ng 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service mga minamahal every Sunday, nag-start po na 9:00 ng umaga at matapos na po ng 3:00 ng hapon. Itong 3 beses na ito mga minamahal na gawain ng mga Panginoon, tandaan natin, mahalin tulad ito mga minamahal sa pagkain natin mga minamahal, physically mga minamahal, umaga, tanghalian, hapunan, mga minamahal upang hindi tayo manghina. Gayon din mga minamahal sa ating espiritual na buhay. Miyerkules, Biyernes sa Linggo mga minamahal, sabi ng man of God mga minamahal, wag na wag tayong a-absent mga minamahal sapagkat sa pagdalo at pakinig ng salita ng malapay ng mga buhay na patotoo, maramdaman ang presensya ng malapay. Yan po yung mga bahagi nagpapalakas sa ating pananampalataya, pag-ibig, pag-asa sa ating malapay noon. Amen. Huwag natin kalimutan suportahan din ang Bible study every Tuesday dyan sa Barangay Tibag sa pamamagitan ng ating pong pagdalo mga minamahal. Amen. Hindi lamang yung mga malapit na barangay po dyan sa Barangay Tibag mga minamahal, kundi in-encourage ang bawat sa atin lalo kapag Tuesday from 2 p.m. until 5 ay wala tayong ginagawang po mga minamahal. Maaari tayong makijoin mga minamahal. Dumalo lamang po tayo Bible study every Tuesday dyan sa Barangay Tibag po mga minamahal. Amen? At ganun din po mga minamahal, wag na wag po natin mga minamahal na kalimutan ang maghayo, mag-follow up po mga minamahal sa bawat kaluluwa mga minamahal na ating mabaginan ay laksa-laksang mga anghel ang kakatuan sa langit mga minamahal upang yung ating mga sa buhay, ating mga kaibigan kakilala, sila rin po ay makasama natin sa paglingkod sa malapay noon. Mag-follow up to mga minamahal sa ating mga kapatiran, bihira natin makasama sa paglingkod sa malapay noon. Huwag natin ipagkain yung time, mga minamahal na may remind sila sa kanilang unang ilin na pag-ibig sa paglingkod sa malapay noon. Muli tayo magsama-sama pagpalain ng ating malapay noon. Kaya muli mag-follow up po tayo mga minamahal, maghayo po tayo mga minamahal. Amen? Huwag niyo kalimutan ihulog yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na box po mga minamahal sa ating pong beloved star information mga minamahal. Idaan nyo lamang po after natin pong closing prayer dahil yung nalilikom dyan mga minamahal ginagamit upang patuloy na mai-air po ang gawin malapay through TV program mga minamahal. Ihulog yung 5 piso, 10 piso mga minamahal dyan sa maliit na box po mga minamahal sa ating pong beloved star information po mga minamahal. Amen? At huwag natin kalimutan, suportahan din mga minamahal yung social media platforms po mga minamahal tulad ng Facebook mga minamahal and YouTube po mga minamahal na gawain, GMCIM San Carlos City, Pangasinan. Yun po yung pangalan po mga minamahal ng channel po mga minamahal. Amen? Sa pamagitan ng pag-share po natin ito mga minamahal sa ating mga kakilala, sa ating mga katrabaho po mga minamahal. Amen? Ay atin po talagang naipamamalakay ang ibang kaligtasan po mga. Muli, atin po suportahan mga minamahal yung social media platforms tulad ng Facebook Live mga minamahal at YouTube Live po mga minamahal. GMCIM San Carlos City, Pangasinan po mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At open po ang pastoral house mga minamahal sa mga gustong mag-join ng puri at mag-fasting po mga minamahal. Amen? Pumunta lamang po kayo, makipag-coordinate po mga minamahal kapag nais nyo pong mag-alay ng pag-ayuno at makijoin ang puri po mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At may lihans po mga minamahal, after ng ating pong closing prayer, lumapit lamang po kayo dito mga minamahal lang kayo po ay maipag-pray po mga minamahal. Amen? Kung wala na po, Amen. Tayo po tumayong lahat mga minamahal. Tayo po idarako na po sa ating pong closing prayer mga minamahal. Amen. Narito po ating pong beloved Elder Brother Zaldi de Guzman upang tayo po ay panguna sa ating pong
Thank you.